webinar is also the announcement of the winners of our essay writing contest. So if the winners are here, you can stand by for that announcement. All right, so without further ado, we will now start our webinar with a doxology entitled Papuri sa Makaako. The original lyrics of this piece is in Cebuano, translated to Asi by Mr. Ish Fabicon. This doxology is performed by Mrs. Cleo Fifaminiano, Mrs. Kristen Flores, Mr. Janice Flores, and Mrs. Annabel Fabrero, with Miss Lillian Fababier as guitarist and Stacy Natalie Flores as videographer. And this will be followed by the Philippine National Anthem.
All right. Now to officially open our webinar, may I call on Ms. Chelsea Falcarabao, the ASCCA President, for her opening remarks. Maadong hapon sa tanan akong mga kasimanwarilingasing, sa aming mga bisita, mga tagapagsalita, mga tagapakinig. Maraming salamat sa paglaan ng inyong oras ngayong araw upang makadalo sa Cultural Mapping Webinar na may temang The Romblomanons, Culture, History, Identities, and Languages. A webinar on recent developments and policies around languages, ASCI, ini Onhan. Ang webinar na ito ay pinangungunahan ng ASCCA Social Media Team kasama ang Opisina ng Sangguniang Kabataan ng Look. Inahanay namin ang webinar na ito ngayong Agosto bilang pakikiisa sa selebrasyon ng Buwan ng Wika. Ngunit higit dito ay ang pagbibigay ng pansin at kalinangan sa ating mga lokal na lingwahe dito sa Romblon, ang ASCI, INI at Onhan. Na umaasa kami na sa pagtatapos ng webinar na ito ay mas mapalawak ang ating pag-unawa sa ating mga sariling lengguwahe, mas lalo na sa mga kasimanwa ko na millennials at Gen Zs. Ngayon pa lamang, gusto kong pasalamatan ang lahat ng aming mga tagapagsalita sapagkat pinaunlakan niyo ang aming imbitasyon. Ang lahat po ng ating tagapagsalita na mapapakinggan ngayon ay mga eksperto sa wika at kultura. At ang kanilang ipipresenta ay resulta ng maraming oras, pawis at kakayahan upang imbestigahan ang istruktura ng ating tatlong lingwahe. Katulong ang mga kasimanwa natin syempre na pangunahing tagapagsalita ng mga naturang lingwahe. Para sa lahat, nawa itong pag-unawa ng mga lingwaheng ito ay magsilbing punto ng respeto at pagkakaisa nating mga kasimanwa sa buong probinsya ng Romblon. In our own language, kabay panak maramo kaming ma-inspire ngasing nak mga apas rele ag sa mga masunor panak mga toeg ay kamoy it makita namo nak nagbibisaya tungor sa kanya-kanyang wika ag kultura it mga banwa rele sa Romblon. Maramong salamat ag mag-enjoy kita ag makinig at maado sa atong mga speakers. Maramong salamat. Alright, maraming salamat, Ms. Chelsea Falcarabao. And to spice up our event for today, please witness this opening performance by two talented Bantoanons, Mr. and Mrs. Albert and Rose Fabellion. So Mr. Albert Fabellion is the current barangay captain. Sir Ivan, we have a welcoming remarks from Miss Angelic. Right. Okay. Yeah. So, for the welcome remarks, this will be, we have with us today is Miss Angelic Condes, the president of SK Law Romblon. So, Miss Angelic Condes and the Office of Law Romblon is the official partner of ASCCA for this webinar. So, let us welcome Miss Condes. Magandang araw! Kamusta kayo? Hiling ko na sana ay maayos at nakakasabay tayo sa mga bagong hamon ng buhay. Pinabati at pinasasalamatan ko ang lahat ng mga tao na naghirap upang maisakatuparan ang programang ito. Pasasalamat din sa ating mga speakers dahil sa kanilang willingness na i-share ang kanilang kaalaman sa lahat. Sa ASCCA team, sa katauhan ni Sav na lumapit sa akin at nagtanong kung willing ba ako sa partnership na ito. Siyempre, sino ba naman ako upang tumanggi sa isang napakagandang activity? Maraming salamat din sa lahat ng mga nag-register at dumalo. Alam ko na busy tayo sa kanya-kanya nating buhay, kaya't maraming salamat sa inyong oras na ilaan upang makinig. Ang Cultural Mapping Webinar ay isa sa mga daan para mapalawak pa ang kaalaman at pagkilala natin mga Romblomanon sa ating ginagamit na salita, pag-uugali, kultura at tradisyon. Alam ko na ang speakers natin sa araw na ito ay talagang naghanda at maalam. Kaya tayong mga nakikinig ay dapat na isa puso kung ano man ang bagong kaalaman nating mapupulot upang maturuan din natin ang iba.
We are blessed with new knowledge. At sana ang bagong kaalaman na iyon ay maibahagi pa natin. Ang hiling ko lamang ay ang inyong undivided attention sa ating mga speakers. Dahil ang kaalaman na maibabahagi nila ay hindi natin malalaman sa iba. Sa ngayon ay bibigay ko na ang oras na ito sa ating mga susunod na tagapagsalita. Maraming salamat ulit. At padayon sa pagtinguha sa kabuhi, magandang araw sa ating lahat. Okay, thank you so much, Miss Angelique Condes, the President of the Sangguniang Kabataan ng Looc, Romblon. All right, to spice up our event for today, please witness this opening performance by two talented Bantoanons, Mr. and Mrs. Albert and Rose Pabellon. Mr. Pabellon is currently the barangay captain of Tungunan, Banton, Romblon. They will sing Patawar sa Kahilom by Cornelio Faigaw, and the music is by Lyndon Fabri, and audio and video by Miss Brylan Trish Fabon. All right, many thanks to the couple for that wonderful performance. So at this point, we are now going to proceed to our first plenary address. To introduce our speaker, may I call on our ASCCA social media manager, Ms. Jezia Talavera.
Our first plenary speaker is Dr. Ricardo Maria Duran Nolasco. Dr. Nolasco is a Filipino linguist known for his works on Philippine linguistics and for his advocacy on MTB-MLE, or Mother Tongue-Based Multilingual Education in the Philippines. He has over 10 years of experience in providing capacity-building support to NGOs, universities, and the Department of Education on language education and linguistics. He retired in 2020 as a full-time professor in linguistics at UP Diliman. Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Ricardo Maria Duran Nolasco at gusto kong ibahagi sa inyo ang ilang mga ideya tungkol sa dekolonisasyon ng wika at edukasyon sa Pilipinas. Muli na namang nauso ang salitang dekolonisasyon mula nang isulat noong 1986 ng taga-Kenya at edukasyon sa Pilipinas. Muli na namang nauso ang salitang dekolonisasyon mula nang isulat noong 1986 ng taga-Kenya na si Ngugi wa Thiong'o ang kanyang Decolonizing the Mind, the Politics of Language in African Literature. Maraming manunulat, guro at intelektual ang binagabag ng konsyensya tungkol sa wikang gagamitin nila sa pagsulat at pagtuturo. Wika ba ng kolonisador o sarili nilang wika? May ilan sa ating kaibigan ang nagpasya sa praktikalidad ng patuloy na paggamit ng Ingles, hindi lang sa panitikan, kundi sa edukasyon at pamamahala. Nakita naman ng iba ang pangangailangan na mamangka sa dalawang ilog. Magsusulat sila pareho sa Ingles at sa katutubong wika. Ilan lamang ang nakapagpasya na itakwil ang kolonyal na wika at puhunanin at payabungin ang sariling wika gaya ng ginawa ng Ginoong Thiong'o. Pagkatapos niyang isulat ang nasabing akda, ay ipinangako niya na hindi na siya magsusulat sa Ingles. Magsusulat na lamang siya sa Kikuyo, ang kanyang wikang kinagisnan. Bagamat napapanahong paksa ang dekolonisasyon, ay gusto ko kayong alertahin sa dalawang klase ng dekolonisasyon, dalawang muka. Ang unang klase ay madalas na mauwi sa purismo, pagpupulis ng salita at konserbatismo. Wala raw ibang magaling kundi ang katutubong konsepto. Kailangang purgahin daw ang wika ng mga dayuhang elemento upang mapanatili itong dalisay at huwag itong masalaula. Manghihiram lamang daw tayo kung walang katumbas sa wikang katutubo. Kailangan daw ng pulis wika upang magpasya kung alin ang tama at mali. Dapat daw may ortografiyang pambansa o iisang paraan ng pagsulat na kailangan daw sundin ng lahat ng lokal na ortografiya. Tumpak daw ang slogan, isang bansa, isang wika. Kung linguistika naman at panitikan ang pag-uusapan, kontento na ang unang klase ng dekolonisasyon sa gasgas ng mga akda gaya ng mahaba at maikling nang, karaniwan o di karaniwang ayos, at focus na pandiwa. Nahirati na rin ang unang klase ng dekolonisasyon sa gasgas ng mga akda gaya ng Ibong Adarna at Florante at Laura. Romantisista ang unang muka ng dekolonisasyon
sapagkat nangangarap ito na maibabalik pa ang lumang estado ng katutubong wika. Sa madaling sabi, lagi itong nakalingon sa nakaraan. Ang ikalawang klase ay nakadikit sa lupa at lumilingon sa pinanggalingan, pero nakatanaw din ito sa hinaharap. Mas nananalig ito sa kasabihan na madadapa tayo kung lagi tayong lingon ng lingon sa nakaraan. Kinikilala nito na ang kolonyal na ambag sa wika at kultura ay bahagi na ng realidad at identidad ng mga Pinoy. Hindi maaaring pigilin ang pagpasok ng hiram ng mga salita gaya ng kumusta, appear, smiling, bakwit, at landing. Ngunit hindi nito pinapayagan na gambalain ng panghihiram ang batayang gramatika ng katutubong wika at kultura. Hinuhulma ng mga tagapagsalita ang mga ideyang hiram alinsunod sa kanilang pangangailangan. Hindi lang iisa, kundi maraming tama. Napakahalaga ng katutubong konsepto, pero ang mga ito ay kailangang iangkop sa konkretong kalagayan at sa kasalukuyang panahon. Malikot ang imahinasyon ng mga nananalig sa ikalawang klase ng dekolonisasyon at tinatalakay nito ang mga paksa at akda na hindi tinatalakay sa nakaraan. Sinusuri nito ang katutubong wika batay sa sarili nitong kalikasan at hindi sa padron ng Ingles. Isang bansa, maraming wika at kultura, ito ang nakasulat sa placard ng ikalawang klase ng dekolonisasyon. Ito ay placard ng pagkakaisa, ito ay placard ng paglaban. Nais kong ipakita kung paano natin maisasagawa ang dekolonisasyon sa ating sistemang pang-edukasyon, sa partikular sa ating patakarang pangwika. Historiko at stratehikong kamalian ang pagpili sa Ingles bilang punong medium ng pagtuturo. Hinadlangan nito ang intelektualisasyon ng ating mga wika bilang behikulo para makamtan, maibahagi at makalikha ng bagong kaalaman. Ang alternatibo sa maka-Ingles na edukasyon ay additive L1-based multilingual education o lalong kilala bilang MTBMLE. Kung saan ang unang wika o L1 ay palaging ginagamit at hindi inihihinto bilang medium ng pagtuturo sa alinmang baitang ng edukasyon. Sa MTBMLE, ang turing sa Ingles ay pandagdag na wika lamang. Malaking tagumpay ang pagsasabatas ng MTBMLE. Nakatadhana dito na ang batayang kurikulum ay dapat ituro sa wikang nauunawaan ng mag-aaral. Pangunahing LOI, ang L1 mula pagkabata hanggang sa buong elementarya. At sa high school, pangunahing LOI ang Filipino at Ingles bilang L2, pero pantulong na wika naman ang L1. Nakalulungkot isipin na ang mga institusyon na responsable sa pagpapatupad ng mga probisyong pangwika ng batas ay siya ring numero 1 tagapaglabag ng mga ito. Sa halip na ipatupad ito ng tapat, ay ipinataw ng DepEd ang early exit na programa na nagbabawal sa L1 paglampas ng grade 3
at nagtatanghal sa L2 bilang pangunahing LOI. Wala ring ginawa ang CHED at ang mga tertiary education institutions upang baguhin ang mga curriculum at iangkop ito sa kahingian ng multilingual na edukasyong nakabatay sa L1. Ang mga prototype na silabay na may kinalaman sa wika ay halos walang bagong paksang iniaalok sa mag-aaral, lalo na sa mga gustong magturo ng L1, Filipino at Ingles. Luma na nga ang putahe, bulok pa rin ang sahog. Ang early exit na programa ay tiyak na mabibigo dahil ayon sa international na pag-aaral, ay kailangan ng 12 taon man lamang para matuto ng L1. Mas madaling matuto ng L2 ang may edad na mag-aaral, mga taong 10 hanggang 12, kaysa mas bata. Kailangan ng 6 hanggang 8 taon ng sanayan sa L2 bago magagamit ito bilang mabisang MOI. At ang napaagang pagpapagamit ng L2 ay makakasama sa literasiya at pagkatuto ng siyensya at matematika. May mga lokal na pag-aaral din na pawang nagdududa na magtatagumpay ang early exit na programa ng DepEd. Ayon sa Basa Pilipinas 2015, maaring hindi pa handa ang mga estudyante na lumipat sa L2 pagdating ng ika-4 na grado. Nauna rito, natuklasan ng Early Grade Reading Assessment or EGRA na masyadong ambisyoso ang mga layunin ng multilingual na edukasyon at malamang na hindi sapat ang kakayahan sa pagbabasa sa L1 ng mga nasa ika-3 grado upang mailipat ang nasabing kakayahan sa L2 o Filipino o Ingles. Totoong kailangan bigyan natin ng special na pansin ang ating mga guro. Ang kalidad ng sistemang pang-edukasyon ay hindi pwedeng lumampas sa kalidad ng mga guro. Matagal na nating alam, kahit nung panahon pa ni Marcos, na may malaking problema sa kalidad ng mga programa ng teacher education institutions na pinanggagalingan ng ating mga guro. Makikita sa sumusunod na table na nanggaling mismo sa DepEd kung gaano kahanda o hindi handa ang guro sa grade 1 at grade 2 noong 2012 sa pagtuturo ng curriculum. Mapapansin ninyo dito sa table na ito, ang nakakuha lang ng mean percentage scores, ibig sabihin 76 to 100, sa mga grade 1 at grade 2 na mga guro ay 2.08 lamang sa tinatawag na Teachers English Proficiency Test o TEPT at 1% lamang sa Process Skills Test para sa siyensya at matematika. Sa Process Skills Test na sumusukat sa kakayahan ng mga guro sa pagtuturo ng math at saka science, pinakamataas ang score ng mga guro sa pagmamasid o observation, 72.25%. Sa measuring and quantifying, 55.48%. At sa paggawa ng mga modelo ay 53.2%. Pinakamahina ang mga guro sa itinuturing na higher order thinking, gaya ng inferring, 21% lang, pagsusuri ng datos o analyzing data, 33%, at evaluasyon o evaluating,
33.50%. Sa pangkalahatan, ang MPS o mean percentage scores ng mga guro sa grade 1 at grade 2 sa Ph.D. at TEPT ay 46.03 lamang. Binigyan din ng DepEd ng mga pagsusulit ang mga guro sa grade 3, 4, 5 at 6 pagkaraan ng ilang taon. Bagamat tumataas ang mga MPS ng mga guro habang umaakyat ng baitang, hindi ito kailanman lumalampas ng 60%. May isa pang pag-aaral na nagpapatotoo sa mga tuklas ng DepEd. Ito ang Philippines Public Education Expenditure Tracking and Quantitative Service Delivery Study o PETS-QSDS na ginawa noong 2014 at pinondohan ng World Bank at OSAID. Makikita dito ang percentage ng mga question na mga nasasagot na tama ng karaniwang teacher. Hindi kasalanan ng guro kung kulang ang kaalaman nila sa asignatura at paraan ng pagtuturo. Tungkulin ng Estado at ng mga tertiary education institutions na magkaloob ng dekalidad na edukasyon, lalo na sa mga nag-aaral para maging guro. Tandaan natin na ang mga kasalukuyang guro ay biktima rin ng mababang kalidad ng edukasyon na ipinaiiral sa Pilipinas sa loob ng mahabang panahon. Ayon sa PISA, importanteng maunawaan ang konteksto kung bakit napakababa ng mga score na nakukuha ng mga Pinoy na mag-aaral sa mga pandaigdigang pagsusulit gaya ng PISA, TEAMS at SEA-PLM. Ang ilan dito ay pinakamababa ang gastusin sa mag-aaral na Pilipino. 94% sa kanila ay may wika sa tahanan na naiiba sa wika ng eksamen. 65% ang nakakaranas ng pambubuli kumpara sa 23% sa mga bansang OECD. 72% ang natatakot na bumagsak kumpara sa 56% ng nasa ibang bansa. At 31% lamang ng mga Pilipino ang may tinatawag na growth mindset kumpara sa 63% sa ibang bansa. Ibig sabihin, mas maraming Pilipino ang naniniwala na iginuhit na sa tadhana ang katalinuhan at kakayahan ng isang tao at hindi na ito pwedeng baguhin ng pagsusumikap o pagtsatsaga. Ipinakikita ng mga datos na ito na bagamat mahalaga ang wika ng edukasyon sa literasiya at pagkatuto, ay marami pang rekurso ang kailangang asikasuhin upang marating natin ang katayuan ng matinong sistemang pang-edukasyon. Upang tugunan ang kahingian ng ating mga guro sa formal na pagsasanay sa MTB-MLE, nagdisenyo kami ng 2 bagong kurso na makakatulong ng malaki upang bigyan ng ibayong laman ang mga kasalukuyang kursong pangkolehiyong ipinakukuha sa estudyanteng guro, lubhang rigoro ang mga kursong ito. Ang unang kurso ay nakadisenyo para sa guro sa elementarya, sekundarya at tersyarya na nasa araling pangwika, mapa L1 man, Filipino o Ingles. Nilalayon nitong bigyan ng malalim na kaalaman ang mga kalahok kung paano gumagana ang L1,
Tagalog o Filipino at Ingles. Nakapokus ito sa pinakatampok na pagkakaiba at pagkakatulad ng kanilang sistemang pamponolohiya, pagbubuo ng salita, sintaksis, semantika at pragmatika. Tatagal ng may 15 araw ang nasabing kurso. 1 araw kada linggo, 3 oras kada araw. May mas maikling kurso na inihahanda ang SIL upang sanayin ang mga edukador kung papaano ipapatupad ang tunay na multilingual na programang nakabatay sa L1. Sasaklawin ng kurso ang teorya sa pagkatuto sa L1 at L2, kung paano pinauunlad ang mga kasanayang pasalita at pasulat, mga estratehiya para linangin ang wikang pang-akademya at mataas na kakayahan sa pag-iisip o HATS, pagtatasa at paggawa ng materyales. Sa pedagogy, tatalakayin ang estratehiya ng pag-uusisa, pagmumuni at dokumentasyon upang mapahusay ang praktika ng mga guro. Tatagal ang kursong ito ng 10 linggo, 3 oras kada linggo. Makatarungan lamang na magbigay ng patikim sa kung ano at paano tatalakayin ang mga paksa sa nasabing mga kurso. Ihalimbawa natin ang konstruksyong may ay sa Tagalog. Madalas na ilarawan ang pangungusap na ito na nasa di karaniwang ayos na para bagang abnormal ang mga ito. Hindi ito tama. May mga dahilan kung bakit gumagamit ang speaker ng Tagalog ng ay na konstruksyon at ito ay may kinalaman sa tinatawag na daloy ng diskurso o discourse continuity, alinsunod sa definisyon ni Fox 1985. Ayon kay Fox, ang paggamit ng ay palatandaan na ang paksa ng diskurso ay napuputol at lumilipat sa iba. Gayon din ang pag-iwas sa ay nagsasaad ng tuloy-tuloy na diskurso at pagpapanatili ng paksa ng usapan. Narito ang ilang halimbawa sa Puto at Dinuguan ni Edgar Reyes na kakikitaan ng ay na pangungusap. Makikita dito kung paanong ang pagkakaputol ng diskurso at pag-iba ng paksa ay nakakaapekto sa sunuran ng mga salita sa pangungusap. Tingnan natin ang A. Seryoso si Mon, tahimik at palaaral, laging kabilang sa mga nangunguna sa klase. Si Andy ay galaw-gaw, bulakbol, laging kasama sa tropa ng mga pasang-awa. Makikita natin dito sa A, buhat kay Mon ay nabaling ang usapan kay Andy. Tingnan natin ang letter B. Ang bahay ay sa makalabas ng poblasyon. Sa gate ay may karatulang nagsasabing dito'y may pagawaan ng sapatos. Ang shop ay sa isang panig ng silong. Bukas pa at may nagtatrabaho. Sa B, makikita natin, pansinin natin ang ayos ng paglalarawan ng tirahan ni Fe. Buhat sa eksena kung saan ito matatagpuan, patungo sa gate na may karatula at papunta sa shop na matatagpuan sa silong. Sa C, hindi niya gustong masabi na dahil lang sa nangyari sa kanyang sports car ay natakot na siya. Sa C naman, unang binanggit na may nangyari sa sports car bago ang reaksyon na hindi siya natatakot dahil dito. Sa D, Biyernes ng hapon ay tinawagan niya si Luz sa klinika. Makikita natin na ang Biyernes ng hapon ay nagsasaad
na nagbago na ang oras ng naratibo. Sa E, sa pagpasok nila ay tumayo si Ate Rosie at pinatay ang TV. Naistorbo niya sa isip ni Andy. Makikita natin dito na nangyari muna ang pagpasok nila bago pinatay ang TV. At sa F, yung isang friend ko nag-boyfriend, nagkaanak lang, tinakbuhan. Yung isa pa, nagdadalawang taon pa lang na nakakasal, hiwalay na. At yung isa pa, nagtitiis na lang para hindi magkahiwalay. Dalawa na kasing anak pero ang dalas mabugbog. Sa F, inisa-isa ang mga sirkumstansya ng tatlong kaibigan ni Fe at ang bawat lipat ng eksena at paksa ng usapan ay sinasalamin na magkakaibang ay na konstruksyon. Ang lahat ng halimbawa sa itaas ay nagpapakita kung paano ginagamit ng may akda ang ay upang makamtan ang epektong pandiskurso at pangkomunikatibo na inaasahan niya sa kanyang badla. Hindi masasabing di karaniwan at abnormal ang ganitong stratehiya, kung kaya't dapat ding ituring na karaniwan, normal at natural ang nasabing mga pangungusap. Nagsimula ako sa panayam na ito para ipaalala kung bakit sinulat ni Ngugi wa Thiong'o ang kanyang Decolonizing the Mind, The Politics of Language in African Literature. Hanggang ngayon ay minumulto pa rin ang marami sa atin ng kanyang pagpapasya na itakwil ang wika ng kolonisador bilang sentro ng edukasyon at panitikan. Marami pa rin sa atin ang nag-aatubiling pagkatiwalaan ang likas na katalinuhan ng ating mamamayan at buhusan ng pansin ang sariling wika at kulturang kinagisnan. Ang ganitong pag-aatubili ang siyang dahilan kung bakit tila walang katapusan ang isyu ng wika at edukasyon sa kabila ng pananaliksik na isa ito sa pangunahing dahilan kung bakit patuloy na lumalala ang krisis pang-edukasyon sa ating bayan. Ang proseso ng dekolonisasyon ay napakahirap at pangmatagalang proyekto, gaya ng kasalukuyan nating pakikidigma para sa makatarungan, mapayapa at masaganang lipunan. Mahirap man ang gawain sa pakikidigma kung pagtutulungan natin ito at kikilos tayo na parang isang tao, magagawa natin ang lahat ng bagay. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat. Okay, maraming salamat po, Dr. Nolasco, for that insightful and enlightening discussion. Truly, our Filipino languages as well as the Romblon languages, they play an important role in the national setting, especially the educational sector. Now, for the introduction of our second speakers, may I call on Mr. Justin De Castro, one of ASCCA social media team's academic researchers. Isa pong malaking karangalan na ipakilala ang ating susunod na speaker, si Ginoong Mario Carreon. Si Ginoong Mario Carreon ay kasalukuyang Assistant Professor ng Departamento ng Computer Science sa Universidad ng Pilipinas, Diliman. Siya ay nagsimulang magturo sa departamento noong 2001 pagkatapos niyang graduate dito bilang cum laude sa BS Computer Science. Nakapagtapos din siya ng master's degree sa UP Diliman noong 2006 at nakuha niya ang kanyang master's in Philippine degree sa Universidad ng Cambridge sa United Kingdom.
Ang kanyang thesis sa Cambridge ay tungkol sa aplikasyon ng Natural Language Processing o NLP sa mga computer languages. Simula noong 2017, si Professor Mario ay nakatutok sa Project Marayom kasama ang Departamento ng Linguistika sa konteksto ng NLP para sa mga lengguwahe ng Pilipinas. Siya rin ay nakatutok sa paggamit ng computer gaming para pagyamanin ang kanyang pagtuturo sa klase. All right, so let's just wait for the talk of our speakers. Miss Jezia. Magandang hapon po sa ating lahat. Kasama po ni Sir Mario Carreon si Ma'am Mantha Sadural para po sa kanilang Project Marayom. Si Ma'am Mantha Sadural ay mas kilala sa palayaw na Mantha. Ay aktibo sa iba't ibang proyekto at pananaliksik ng UP Diliman at DOST simula noong 2012. Dating empleyado ng Google Ventures ng English Central, siya ay nagsimula bilang speech specialist ng Learning English Application for Pinoys o ELAP at naging content manager ng mga sumusunod na DOST projects na nakatutok sa paggamit ng computer upang pagyamanin ang kakayahan ng isang individual sa trabaho o opisina. Noong 2017, siya naman ay naging project manager para sa Takitalk, isang learning English application na libreng mada-download sa Google Play Store. Sa kasalukuyan, siya ang project manager at editor ng Project Marayom at Handog. Huwag na po nating patagalin pa. Ang ating pong sunod na mga tagapagsalita ay si Sir Mario at si Ma'am Mantha Sadural. Ano ang Tagalog ko na lang. Nyam. Tagalog mo na lang niya. Ako po si Mario Carreon. At ako po si Mantha Sadural, At ito po ang Marayom. a community-built mobile phone-based online web dictionary for Philippine languages. Sa 186 na lengguwahe sa Pilipinas, 34 ang nasa peligro, 11 ang namamatay na, at 2 ang namatay na. Isang paraan para mapreserba at madokumento ang ating mga lengguwahe ay sa paggawa ng mga diksyonaryo para dito. At dito nais tumulong ng Project Marayom. Ang Marayom ay isang community-built, mobile phone-based, online web dictionary para sa mga Philippine languages. Isa-isahin natin. Online dictionary ang Marayom. So kita ng kahit sino, kahit saan. Magkakaroon din po kami ng mobile version para mas maraming tao ang makaka-access ng mga online dictionary. Kahit wala po kayong internet, pwede pa rin ninyo mabasa ang inyong mga diksyonaryo. Pero syempre, kailangan din ng phone. At ang pinaka-importanting bahagi ng Marayom ay ang komunidad. Katulad ng laging sinasabi sa amin ni Sir Ricky, ang lengguwahe ninyo ay sa inyo. Lahat ng diksyonaryo na magagawa sa loob at gamit ng Marayom ay magiging pag-aari ng komunidad nito. Walang pwedeng umagaw nito sa inyo. Para sa inyo po ito talaga.
Ang komunidad ang magmamay-ari, ang magmimintena, at ang mag-aalaga ng inyong mga diksyonaryo upang umusbong ito. Noong 2016, lumapit po sa amin si Sir Ricky Nolasco ng UP Department of Linguistics kasama si Nong Ish Fabicon ng ASCCA Study Center for Culture and the Arts. Kinausap po nila kami dahil gusto nilang gumawa ng online dictionary ng ASCII Bantuanon. Meron naman na po webonary.org na ASCII English Dictionary. Ito po ay gawa ni Miss Heather Crossley ng SIL at ito po ay readily available sa webonary.org/ASCII. Ngunit, sabi nga po ni Nong Ish, gusto po nila na sila naman yung gumawa talaga ng diksyonaryo nila, hindi mula sa labas. Pwede naman na huwag tayong tumigil lang sa ASCII. Maaaring gumawa kami ng isang website kung saan madali para sa komunidad na gumawa ng sarili nilang diksyonaryo. Ito po makikita niyo po sa slide na ito po yung initial na idea talaga namin. Isang dictionary making tool para sa lahat. Magkakaroon po ng content management system na ngayon ay tinatawag namin revision system sa likod ng diksyonaryo. Ipapakita namin lahat na pwedeng makapag-submit o makapagbigay ang mismong native speakers ng komunidad na iyon ng mga dagdag na salita na gusto nilang bigyan ng meaning o ng kahulugan. Pwede rin sila maglagay ng mga sample sentences para sa mga salitang ito. Pwede rin sila mag-record ng kanilang lengguwahe para madali itong may IPA. At magkakaroon din ng language experts na magre-review ng dictionary mismo. Dahil dictionary pa rin siya, isa pa rin siyang academic material, ganda na merong hand-in-hand na mga partners ng universities o linguist mismo na siyang tutulong sa komunidad na mag-alaga ng kanilang lengguwahe. May po kami ng tulong sa UP Diliman, Office of the Vice Chancellor for Research and Development ng grant para gumawa ng isang prototype at pinisenta namin po ito sa DOST kung saan unti-unti sa nakalipas na 2.5 taon nabuo ang marayom.ph. Pwede na po ma-access ang marayom.ph sa inyong mga browser. Pero wag muna, makinig po muna kayo sa amin. Opo. Pag ang lengguwahe ay nasa website na, buo na po siyang diksyonaryo. Pero hindi po doon natatapos yun. Maaari pa rin pong makapagdagdag ng mga salita sa marayong website mismo at maaari rin po na i-correct. Sabihin natin, lagi pong problema to mali ata yung spelling. Alam ko po, madami pong taga-ASCII po, mga ASCII speakers po dito, mga Bantuanon, para mali yung spelling ng marayong. Sabi po kasi ni Nong Ish, dapat U yan. Imbis na O. Yung mga ganun po, pwede na pong pag-usapan mismo ng komunidad. At magkasundo kayo kung paano nyo po, una pa lang, ortografiya, paano yung spelling ng lengguwahe ninyo, paano nyo siya isusulat, paano nyo po siya ipipresenta. Ang marayon po, ang gusto lang po talaga namin ay mabigyan kayo ng pagkakataon na alagaan niyo po ang lengguwahe ninyo. Kahit wala po kayong website knowledge, wala po kayong technical knowledge, at kahit konti lang yung alam natin linguistic language, hindi po ito magiging hadlang para masimulan ninyo ang inyong sariling diksyonaryo. Paalala lang po, ang marayom ay isa lamang tool o kasangkapan. Kayo po bilang miyembro ng inyong komunidad ang siyang magdedesisyon kung ano man ang magiging itsura ng inyong diksyonaryo pag siya ay na-publish na online. Bago po tayo magpatuloy, meron po na naman po tayong commercial break. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Talk, Learning English application for the mobile phone. Available now for free download on the Google Play Store. So, paano nga ba makakatulong sa marayom?
Kung miyembro po kayo ng isang language community, mag-organize na po kayo ng mga maliliit na grupo ng mga taong siguradong tututok sa paggawa ng isang seed dictionary. Sabihan nyo lang po kami, tutulungan namin kayo kung paano mag-setup. Tapos, pag meron na po kayong online dictionary, maganda na tuloy-tuloy po ang inyong mga information campaign para alam ng mga tao na merong marayom at maging interesado sila sa patuloy na pag-contribute sa inyong diksyonaryo. Kung miyembro po kayo ng state universities at colleges, may kakayanan po kayo mag-reach out sa mga language community sa area ninyo. Pwede nyo po itong gawing fieldwork or research at pwede pa kayong makapaghanap ng funding para dito sa inyong gagawin. Sana makatulong ang marayom sa inyo na mas mapadaling makapag-document ng mga languages, lalo na yung mga medyo delikado na. Katulad po ng sinasabi namin ni Mantha kanina, kung kayo ay may linguistic or language background, maganda po na kayo ay mag-take ng reviewer or editor role sa inyong language dictionary. Yung training po ninyo ay makakatulong ng sobra-sobra para gawing dekalidad ang malalabas na diksyonaryo. At pwede rin po na interesado lang kayo sa marayom at gusto lang po ninyong tumulong. Sige, tapusin na natin. Hindi po aabot ang marayom sa puntong ito kung hindi po dahil sa sandamakmak na tulong at pagmamahalan na kuha namin mula sa iba't ibang tao na mula sa iba't ibang aspeto ng buhay. Maraming salamat po kay Sir Ricky Nolasco, kay Nong Ish Fabicol, sa ASCCA, sa UP, sa suporta, sa DOST, sa patitiwala na nakita ang patutunguhan ng parehong, sa UPOVCRT, na siyang nagbigay ng lakas ng loob sa amin para simulan ito. Sa team namin, syempre, magsasampung taon na po kami magkakasama. Sana walang sawaan. Sa UP Linguistics, na siyang magmamana ng marayong. Okay, sa mga linguist na nagsulat at tumulong, Dayan, Divine, salamat, maraming salamat talaga para sa mga writers namin at sana sa inyo na magiging susunod na writers ng Marayom. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa SIL. Kayo po ang unang naggabay sa amin sa pag-uunit. Ma'am Heather, Sir Man. Ano po, ang marayom ay isa lamang pong tool. Wala pong mangyayari kung ang tool ay hindi ginagamit, nakasabit lang sa pader. Wala po kami kung wala ang mga komunidad. Ano ang Right, maraming salamat po kay Sir Carreon and Ms. Sadural. So Project Marayom is really a great venture for the further recognition of our languages, indigenous languages in the Philippines, including our very own Romblon languages. Okay, so I would just like to remind all the participants, pwede na po tayong mag-raise ng questions using the chat box in our Zoom room or in the comment section kung may mga tanong po kayo sa ating speakers so far. Ipunin lang po muna natin yung mga tanong and we will address, or the speakers will address your questions during our open forum a little bit later po. So, kung yung mga nasa Facebook Live po nanonood, post nyo lang po sa comment section. And yung mga nandito po sa ating Zoom room, pwede nyo pong ilagay sa chat box natin para makita na rin ng mga speakers natin. And masagot na rin nila mamaya-maya. Alright, so for the last talk, dito sa first part ng ating webinar, I would like to call on Ms. Savannah Merano.
ASCCA social media events promoter for the introduction of our speaker. Magandang hapon sa lahat. Nais ko ipakilala sa inyo ang ating susunod na tagapagsalita. Si Ginoong Dan Mandia ay isang tagasalin sa maraming institusyon gaya ng World Health Organization, Research Institute for Tropical Medicine, Department of Health, and Singapore's National Environment Agency. Naisalin niya rin ang mga research manuscript ng mga nagtapos na mag-aaral at naglingkod bilang primary informant for Onhan language for acoustic phonetics and speech synthesis projects sa University of California and Berkeley. Sa kasalukuyan, tinatahak niya ang higher education with the graduate program of Department of Linguistics sa UP Diliman. Isa rin siyang faculty member of the Assemblies of God Schools of Ministry. Sa muli, let us welcome Mr. Dan Mandia. Good afternoon, and thank you so much for being in this webinar this afternoon. I'd like to thank Studies Center for Culture and the Arts for the opportunity that we can learn regarding identity, culture, and languages in our province. So this afternoon, we will talk about whether languages in Romblon unify or divide us. We will talk about as to whether our languages establish identity or single identity in the entire province. Madalas nating mapakinggan na Romblon is the marble capital of the Philippines. So mayroong isang identity na kilala tayo, and that's because of the marble. Pero naalala ko back in 2019 when I was going home and we were in Batangas Port, and my friends na kasama ko, they were asking yung mga kausap namin kung sila ay Romblomanon rin. But yung mga ale na kausap namin, they said, hindi sila Romblomanon, sila ay Bantuanon kasi mga taga-Banton sila. So that is the thing that we will discuss this afternoon. Meron nga bang isang identity na na-establish ang mga languages sa Romblon, namely ASCI, INI, and Onhan? Do these three languages give us a sense of one identity? Sabi ni Dan Jurapsky, understanding why and how languages differ tells about the range of what is human. So it boils down to how we behave and how our languages shape our behavior, or how our languages shape our belief system or our thinking. Minsan naisip natin when we are learning all about languages na ano na lang, it's all about grammar, it's all about pronunciation, it's all about the sound system. Nakaligtaan natin na ang pag-aaral ng wika kadalasan ay kasama rin ito ang kultura na nasa fabric ng wika na nirepresent sa isang community. Studying how people use language, what words and phrases they unconsciously choose and combine can help us better understand ourselves and why we behave the way we do. Now, linguists seek to determine what is unique and universal about the language we use, how it is acquired, and the ways it changes over time. They consider language as a cultural, social, and psychological phenomenon. Sa ASCIC, sa Onhan at saka sa INI,
nagre-reflect itong mga language ng ito ng ating individual identity. At ito ay makikita in many aspects na nagaganap in our daily living. Nandyan yung dressing styles or dressing attires, yung types of cuisine na ating kinakain or na ating niluluto, certain games, sports, martial arts that we practice, certain musical instruments that we play, songs, musics, dances, and of course, our livelihood. So, ang bawat isa sa tatlong rila, ang tawag natin dyan ay rila, ang bawat isa sa tatlong rila na ito sa ating probinsya ay nagdadala or nag-i-exhibit ng iba-ibang aspeto ng individual identity. Okay? Now, makita natin as well that in folklore, all right, sa folklore, and when we say folklore, that would refer to customs, beliefs, attitudes, lifestyle, joys, sorrows, etc. Makita natin na nare-reflect rin dito ang ating identity. All right? Nare-reflect ang ating identity, especially ang ating kultura at ang ating wika. So, minsan hindi natin pwedeng sabihin na isa ang ating identity kasi nasa isang province tayo. But let's bear in mind na tayo ay mayroong specific, mayroong particular na language na sinasalita. Okay? At sa language nito, ito ay nagdadala rin small nations, maliliit na nation o bansa. So these nations consist of distinct people, distinct language, distinct culture, at etc. And ang banwa ay mayroong style, sariling style na kanilang pamumuhay, systems of trade, kalakalan, politics, established societal ranks, etc. Kaya kung babalik ka na mga early 2000s, before maalala natin maraming wika matatag na bansa. Kasi ang small nations ay nagre-refer sa wika na sinasalita ng bawat banwa. All right. So, ang bawat language natin sa Romblon, it is reflecting a specific system ng wind directions and meteorology. So, may mga katawagan tayo ng direksyon ng hangin. Alright, mayroon tayong katawagan ng meteorology or to describe weather. Another thing, yan ay po ay distinct o sabihin natin particular sa bawat language, sa ini, sa Onhan, at saka sa ASCII. Hindi po sila magkakaparehas but it exists sa bawat language po na ito. Kinship terms, meron pong pagkakaiba rin mga katawagan sa kuya o ate at maging yung sa paglagay ng mga palayaw. Halimbawa,
sa hambil, kapag ikaw ay panganay na babae, automatic ang iyong magiging palayaw ay nini. Alright? Makita mo marami silang, may pattern sila na ganon. So yun ay sa kinship terms nagfo-fall. So makita natin na mayroon silang pagkakaiba. And in the same way, sa ini, may ganoon din na sistema sa ini or sa Romblomano na language. Another thing, maliban sa kinship terms, farming. Sa farming, mayroong iba-ibang lexicon na naroon na ginagamit sa bawat language. So, very rich ang languages ng Romblon, ng ini, asi, at saka Onhan sa lexicon ng farming. Kasi makita natin na very rich ang ating probinsya sa pagsasaka. So may iba-ibang katawagan, may iba-ibang sinasabi, may iba-ibang display ng sistema ng pagtatanim o pagsasaka depende sa geographical location ng community kung saan sila located. So sa health, ito madalas nating ma-encounter lalo na nung ongoing yung translation works sa COVID-19 language warriors. Makita natin na walang concept ng symptoms sa ating mga languages. Tingnan natin, walang concept ng symptoms. At ang panggagamot is passed on from one generation to another. Ang sabi ni Professor Nestor Castro, language unites the members of the same linguistic community. Language becomes an identity marker for the said group. But language also builds a wall that divides native speakers from non-native speakers. And this may be transcended by learning other languages. All right, thank you so much, Prof. Mandia. We now have a better understanding of our very own Romblon languages. Now, before we proceed to our open forum for this first part of our webinar, and to also relax us a bit, let us watch this song performance by Miss Mary Joy Ferrera. This is entitled Indig Pabadaan. So Miss Ferrera is from Calatrava, and she is the winner of ASCCA Songwriting Contest that was held last March 2021. She is also the newest member of ASCCA's social media team. Sa irayong itbuyan at punong nabang
right. Thank you so much, Miss Mary Joy, for that beautiful performance. So, nag-agree dito ang ating mga participants, no? Sabi ni Sir Jaynes, paigit-aiging rorodan. So, I agree, sir. And our ASCA president also agrees with that comment. All right. So, we are now going to entertain questions from the audience for our open forum. So, if you are in the Zoom room, you can raise, or you can use the raise hand button. So, makikita niyo po yan dyan sa lower part ng ating Zoom. And you will be called for your questions. You can also use the chat box. And also for those people na nanonood po sa ating Facebook Live, you can chat or you can type your questions in the comment sections. Please indicate po kung kanino natin ina-address yung question natin. So we had 3 sessions so far. We had Dr. Nolasco, Sir Carreon, and Ms. Sadural, and Sir Mandia. So we're going to allot 30 minutes for this open forum. But I would like to inform you po that unfortunately, Sir Mandia cannot attend our open forum live because of some personal reasons. So ang nandito po ngayon is si Dr. Nolasco and si Sir Carreon. So siguro unahin ko na po yung tanong kanina dito sa chat ng ating Zoom room. This is a question for Project Marayom. So kay Sir Mario Carreon. Nandito po ba kayo, sir? Yes po, magandang hapon po sa inyo lahat. Opo. Okay, magandang hapon din po, sir. So ang tanong po na to ay galing kay Jel Fidelicio. So sabi po niya, Project Marayom is laudable. Ano na po ang estado nito sa ngayon? So, yes po. Actually, ano ko lang, yung partner ko po si Miss Mantha Sadural is on her way. Makaka-online siya in a little bit. Okay. So, but anyway po, marayom.ph is now available, is now online. Pwede po kayo mag-visit right now. Tapos po, yun nga, you could email us dun sa chat yung kumusta.marayom@gmail.com. Kasi we are always looking for people who would want to contribute to the ASCII, to the ASCII dictionary that is on the website. And of course, if let's say meron kayong mga other languages na gustong ilagay doon sa website po namin, you can go do that po. Ayan na po ang aking partner in crime, si Miss Samantha Jade Sadural po ay andito na rin po, so you can also ask her questions po. Good afternoon po, Miss Samantha. Magandang hapon po sa lahat. Sige So po, ayun sir. po. Ayun, so currently nga, again, please email us. Kailangan po ng contributors na for the ASCII language dictionary and for all of the other languages that are currently online. And kung gusto niyo magdagdag, sabihin niyo lang po sa amin. Alright. May follow-up question din po siya, sir. So kung ano daw po ang mga susunod na mga hakbangin pa para sa Project Marayom. Mantha, ikaw naman. Patuloy lang po ang Project Marayom sa pagkalap po ng mga salita. Ngayon po, in collaboration po kami ng Departamento ng Linguistika sa Universidad ng Pilipinas Diliman para po patuloy po yung paglakap ng mga salita kahit sa pagkolekta po ng words, sa pag-connect po sa community, at kung meron po mga schools din po na gusto sana kami tulungan, patuloy rin po kami sa pakikipag-usap po sa kanila. So, din para po sa ASCII, Onhan, Romblomanon rin po sana, kausapin po sana namin ang ASCCA at siguro po ang Romblon State University. Tapos sa West Visayas po, kausap po namin ang West Visayas State University. So, tuloy-tuloy lang naman po. Kung sino po yung mga interesado, nandito lang naman po kami para tumulong. Okay, maraming salamat po. Salamat po, Ms. Mantha. By the way po, since hindi po makaka-attend sa ating open forum si Sir Dan Mandia, naka-post po sa ating chat box yung email niya. So kung may mga katanungan po tayo para kay Sir Dan, pwede po natin siyang i-email. ddmandia@up.edu.ph. Okay, may ibang katanungan pa po para sa Project Marayom, Sir Mario and Ms. Mantha. Ang isang tanong po is this po, how or in what way does Project Marayom help preserve languages?
Ang gamit po kasi ng Project Marayom, yung pagbuo po ng leksikografiya po niya ay yung pagbuo po talaga ng diksyonaryo. So doon pa lang po, makukuha po natin kung ano po yung lalim at kung ano po yung mga salita na ginagamit ng isang lengguwahe sa ngayon po, sa pagkakataon po ngayon. Nakakatulong po ito magpreserba kasi kahit papaano po nagkakaroon na po kayo ng diksyonaryo na para sa inyo lamang, nagawa ng komunidad at para sa komunidad. Yung pag-develop po nung mismong lexicographiya ay tinatawag po namin na documentary lexicography. So magsisimula po nga tayo, katulad na na-explica kanina, sa 505 words para makuha po natin yung lalim at yung haba, yung pinakasakop po, kumbaga sa basic ng lengguwahe. Tapos sana po pagpapatuloy ng pagyamanin ito ng komunidad. Sa ganung paraan pa lang po sa ngayon yung kayang gawin ng Project Marayom kasi isipin rin po natin na katulad po ng sabi namin kanina, isa po siyang tool. Kailangan po siyang gamitin ng komunidad para rin po mapreserba po yung lingwahe nila. Okay, maraming salamat po, Ms. Mantha. One more question po. How did you come up with Marayom as the name of this online web dictionary? Sir Mario? Kumuha kasi, ASCCA yung lumapit sa amin. Yung unang-unang lumapit sa amin with the idea. Yung nasa video na si Sir H lumapit, we want to make an online dictionary for ASCCA. Tapos, kumuha kami ng word na ano siya malalim. Okay? Malalim ang wise words, pero hindi daw wise words sinasabi ni Sir Ish. But we basically is to honor ASCCA's contribution to this effort. Naka-name po naka-name po ang Marayom sa isa sa mga words po ng ASCII. So dun po siya galing. Opo. Okay po. And a question po galing kay Ms. Elizabeth Albero. Paano po ang proseso kapag nais pong maging editor o contributor ng Project Marayom? At kailangan lang po pumunta sa marayom.ph/apply para po maging editor or contributor ng Project Marayom o kung hindi man po sa kamusta.marayom@gmail.com. So message lang po niyo kami dyan. At na po ang marayom.ph. Pwede na po siya magamit. Nandun na rin po ang ASCII. Okay, so far, yun po ang mga katanungan para po sa inyong dalawa. Sa ngayon po, may mga tanong po para kay Dr. Nolasco. Good afternoon po, sir. Hello. Ako yung Okay. may tanong. Doon sa kumanta, nandito kaya siya? Mukhang wala yata. Hindi po Wala yata ba? naka-attend, sir. Pakisend na lang kasi ang ganda-ganda ng kanta. Parang kailangan magkaroon sana ng notasyon, no, para makanta rin ng iba. At ganun din, masishare kaya yun sa YouTube? O na-share na ba sa YouTube? Sa ngayon po nakalagay siya sa Facebook page ng ASCCA. Magkakaroon din po kasi ng YouTube channel ang ASCCA. So with the permission of the singer po, pwede po natin i-upload yan sa YouTube. Sana kahit malagay yung lyrics at saka yung chords. Opo. Isa yun sa paraan para mapalaganap. Ang ganda ng kantang yun. It made my day. Okay. Wala naman yatang gusto magtanong sa akin. So, meron po, sir. Meron po. Bale, ito po yung mga katanungan po, sir, para sa inyo. Una po, since na-mention nyo daw po ang MTBMLE Curriculum Framework, ano na po ang status ng implementasyon nito sa mga paaralan sa Romblon? Kabilang yung ASCII, Onhan at saka ASCII, Onhan at saka Romblomanon, no, or ini, dun sa 28 na languages na
i-officialize ng Department of Education sa susunod na ilang buwan. Okay, so hintayin po natin yan. Yun yung gusto namin na subaybayan. No? Pero higit pa riyan, gusto namin na i-train na yung mga teachers from the very beginning. Kasi ito yung laging complaint ng mga tao. No? At saka ng mga teachers, pinipilit sila na magturo sa kanilang L1 pero wala namang binibigay na training o formal na pagsasanay yung DepEd at saka yung mga teacher education institutions. So yun yung gusto namin na ma-address sa lalong madaling panahon. Ang totoo nga niyan, si Sir Ish, ako maswerte kayo at meron kayong Sir Ish, Pabicon, na pinaplano na ng maigi yan, no? Kung paano pati yung training. So, gusto sana namin na makasama dito sa proyekto yung Romblon State University, RSU. Kasi wag nating hintayin na yung gobyerno or yung DepEd, no? Wag nating hintayin yan. Dapat ngayon pa lang tuloy na tayo sa pagsasanay ng mga guro, no, sa pagkakatuto at pagtuturo ng kanilang L1, no? At tapos ikalawa, gusto rin namin na isulong na hindi lang hanggang grade 3 ang pagtuturo ng L1. Gusto namin na ma-extend yan hanggang buong elementary. Bakit ganun yung sinasabi namin? Kasi yun ang nakalagay sa ilalim ng batas. Pero ang problema nung panahon ng dating secretary, no, nagpasya sila na hanggang grade 3 lang 'yon. Ngayon sinasabihan namin sila, illegal po yung ganong klaseng pagpapatupad ng MTB-MLE. Kulang na kulang 'yon at lahat ng research na ipapakita kung gaano ka mali yung ganong klaseng implementasyon. Okay, maraming salamat po, sir. May follow-up question lang po. Ano po para sa inyo ang nakikita ninyong issue na kailangan bigyan ng pansin o resolbahin bago pa man ang implementasyon ng MTB-MLE curriculum framework sa mga paaralan sa mga distrito sa kanya-kanyang probinsya? Yun na nga yung nabanggit ko, no? Meron man tayo kahit ma-officialize, medyo yung curriculum sa pagtuturo ng MTB-MLE ay hindi wasto. Sapagkat kinukondisyon nito yung isip na hanggang grade 3 lang, okay na yon. Mali yon. Hindi tunay na MTB-MLE. No? Fake na MTB-MLE kapag hanggang grade 3 lang ang pagtuturo ng L1. Ngayon, totoo na naunawaan ko na maraming mga teachers, no, nagrereklamo rin sila dahil walang mga materyales, walang training, no? Huwag nating hintayin yung mansanas malaglag sa lupa o malaglag sa ating bibig, no? Kailangan proactive tayo. Paano yan? Ang daming mga katulong, daming gustong makipag-linkages sa mga education stakeholders sa Romblon, no? At nandiyan yung mga taga-UP, no? At sa palagay ko, kapag nagtulong-tulong tayo, maiwawasto natin yung mga pagkukulang at kakulangan sa edukasyon ng ating pamahalaan. There is only one DepEd, no? Kung puro batikos lang tayo tapos wala tayong konkretong ginagawa, walang mangyayari sa atin. Okay, maraming salamat po, sir. Meron pa pong katanungan para sa Project Marayom, Sir Mario and Ms. Mantha. Hello po, nakikita po ba natin na ang Project Marayom ay maging isang daan upang mas mabigyan ng atensyon ang pag-aaral ng wikang ASCII patungo sa language standardization nito?
in terms of policy na po yan eh. Parang, yun nga po, katulad sabi ni Sir, Sir Rick, government po yun eh, yung nagde-decide yan, DepEd, kung ano mga languages ang pwede. But having a dictionary, would, yung talagang makikita ninyo, ito, kami, this one, it would be a strong step in that direction po. Madagdag ko lang yung ASI, yung Romblomanon at saka Onhan, ay napakayaman na ng mga resources. Ang totoo niyan, sabi nga ni Sir Mario, meron ng available na dictionary na online. Tapos, na-supplement pa yan ng ginawa ng Marayom. Pagkatapos nun, yung ini naman, meron ding Romblomano na dictionary na. No? At online din yun. Yung Onhan, marami na ring materials. At ang number 1 na material na pinanghawakan namin, yung ginawa ng mga Peace Corps volunteers nung panahon pa ni Kopong-Kopong. Anong ibig sabihin nito? No? Ibig sabihin nito, kung meron mang dapat na maging opisyal at madagdag, yun ang 3 wika ng Romblon. Okay, maraming salamat po, Sir Mario, Ms. Mantha, and Dr. Nolasco. Ay, pasok lang po pala ako saglit. Dito si Sir Jane at si Ma'am Christine Flores po. Nag-contribute na sila dun sa, they're contributors to the, thank you po for your help. Basically po, pag pumunta kayo sa marayom.ph, and there will be certain words there. Pag sinerch niyo, andun po yung pangalan niyo. So, yun po, makakatuwa. As our, kung sino man yung magko-contribute, andun po lagi yung pangalan po niyo. Apo. Sige po. Thank you again, sir. Ay, si Ma'am Risa rin pala po. Mayroon siyang word doon. Sige po. Sa ngayon po, Sir Nolasco, nandito na po, nakapasok na po sa Zoom natin yung kumanta kanina. Bago gusto niyo pong kausapin. Pwede. Mary Joy Ferrera po. Anong pangalan niya? Miss Mary Joy Ferrera po. Mary Joy? Opo. Okay. Yung kahilingan ko lang, sana magkaroon ng lyrics at saka kahit na yung yung chords. Okay? Kung wala man musical score, no, para dumaganap yung talino at saka yung yaman pangkultura ng mga taga-Romblon, no? Isang paraan 'yon para mapalaganap, no? Itong mga pinag-uusapan natin sa language, linguistics, no? Okay din 'yan, no? Pero sa formal. Pero ang isa sa lalaganap yung wika na 'yan, no? Kapag meron tayong mga kanta katulad nito. Okay, Miss Mary Joy, may sasabihin ba si Miss Mary Joy? Hello? Hello po. Ayan, sir. Mary Joy, narinig mo ba yung ano ko? Ano ba? Ulit po, sir. Hindi, pwede bang i-post yung lyrics at saka yung chords na ginamit? Sige po. Apo, sir. Apo. Doon sa para tapos parang available naman yata yun sa ASCCA. Okay? So, ulit-ulitin lang namin. Yun lang po. Apo, sir. Kudos nga pala. Congratulations. Thank you po. Thank you so much. Okay, yan. Salamat, Mary Joy. Kung meron pa pong hahabol ng mga katanungan, meron pa po ba? So, to proceed with our webinar, may we request the participants to open your cameras po. Meron pa po tayong part 2 mamaya-maya, pero magpo-photo op lang po tayo dun sa mga naunang speakers natin ngayon. Okay. Okay po, sandali lang po. Okay po, so first page po, ready lang po. 1, 2, 3, smile.
Okay, sa second page po. Okay po. 1, 2, 3, smile. Okay po. Thank you. Next, last page po. 1, 2, 3, smile. Okay, yun lang po. Thank you. Okay, thank you, Miss Jesha. So, thank you so much po dun sa mga tatlong set of speakers natin so far. Alright? So, we will have a 10-minute break po before we proceed to the second part of our webinar. Okay, so you can just sit back, relax. You can take your snacks po. Okay, do a bathroom break po kung kailangan natin. Okay, see you po after 10 minutes. Hi, welcome to ASCCA. ASCCA is a non-profit organization that aims to promote the Assi language, culture, and heritage. With more than 10 years of service to the culture and the arts, ASCCA has evolved into engaging the Romblomanon community and inspiring the new generation of youths to take the lead in building a sense of local identity and solidarity. These days, ASCCA spearheads online contests and activities promoting the use of the 3 languages of Romblon, Assi, Ini, Onhan, through songwriting, poem submissions, essay writing, digital poster making, and more. Ikaw yang kagako pinakapalangga, berharin pa magpagto, ikaw yang agwaya itiba. Basta magtiwala kayang ikaw yang kang pinakamaganda. Kabadi na sa ako ay bang espesyal, hindi gadora ko sa imog sawa. Ikaw yang kagapalangga, ikaw yang kagako pinakapalangga. Ako sa imo ay hindi gador magsawa. Haber karamo patibahin na sa ako pamatsyag. Ikaw gihapon kag pinakamaganda. Ikaw kag dumuo sa ako pagkatawo. Sa mga tukso hindi gador magpapaloko. Buat man kita inaway ay ikaw gihapon kag ako palangga. Unito na yag seryoso. Mahal, di ka na ko badan, di ka na ko buhian. Ako kahit paglaban. Sukuan, nabir mahirapan, marang sang katulad ko. Ikaw ang kagako pinakapalangga, berharin pa magpagto, ikaw yang agwaya itiba. Basta magtiwala kayang ikaw yang kag pinakamagandang. Kabadi na sa ako ay bang espesyal, hindi gadora ko sa imog sawa. Ikaw yang kagapalangga. Panoblion. Malipay kita ngasing nakbuyan it panoblion. Kagtanan naking tatamasa, ibutang sa tagipusoon. Ingwa kita itwika, tula ag sa daw. Handromanan gihapon, nakmaado iparadaw. Hindi nga.
Wala agtoo hinakaruhang talinga, nakisahid sa itsura sa habig ituda. Tunog ay rungog pati kabisaya, ukaw man uhinghing masyaro sambadra. Paka, kukak, siling ni paka, parangoy-rangoy sa sapa. Diliro to. Kuya po, adet tapso. Hastang makatulon itamo. Napapagod ra ako, buhat yang ako, huya. Napapagod raling ako puso sa mga pangako, wayara nagibang silinggayang sa ako, kung buko ay ni mo ako gusto. Agmahalin niyang iya ko. Araw sa inyong lahat. Ang aking tula ay tungkol sa bugdong in asik. Bugdong. Pagragipon ikatawuhan sa kabukiran. Pag-ingwalit kasadyahan o pagpanubaman. Sa pagpanihi ag sa pamukutan. Bugdong kaamit-mit adong matugbong tanan. In Filipino version. Tuwing may pagtitipon ng mga tao sa kabukiran, pag may kasiyahan o inuman man, sa pagpanihi at sa pangingisda man, bugdong ang dala-dala upang matipon tanan. In English version, corn shell corn. During occasions and get-togethers, for merriment and men drinking their coconut wine, for shell gatherings at low tide or fishing with a net, the corn's horns serve to call all of them down. Thank you. Hi, I'm Felix from Carabao. I'll be reading my apatan on our book, Aliker. So I've chosen my apatan entitled Kurya Sulay. So here it goes. Kurya Sulay, hindi masiling kung sa uno mahalin. Bukayam kung si o kamugulin. Nagiinaway sa rasong pahigin. Maabat ay gwayang ipagting. So that's the ASCII version of the apatan. Next, I'll be reading to you the Tagalog version. Huwag nawa. Hindi masabi kung kailan lilisan. Hindi alam kung sino ang may hiwan. Nag-aaway sa dahilang pabulong. Maya-maya batingaw ay umaalingaw. Thank you for the translator of my poem. And next one is the English version. So, God forbid. We cannot tell the time when we will have to go. We do not know who will endure and stay. We fight for some reason, even if as faint as a whisper. And in no time we'll hear the bell calling for someone. Binigyan ko kasi ng meaning eh. Buko ka mapilit, buko ka sa ako, buko Eh, paano tayo nagkuya? Papa! Ang babahagi ko pong apatan ay may kinalaman sa katutubong pagkain ng mga Bantoano na nagpapamalas ng kanilang pagiging masipag, gayon din simbolo ng kanilang pagiging mapamaraan upang magkaroon ng maihahapag o pagsasaluhang pagkain sa kanilang mesa sa kabila ng masungit na panahon, higit lalo sa panahon ng habagat kung kailan mahirap mangisda dahil sa maalon. Pinamagatan po ito na inaslom. Inaslom. Sarisaring utanon, okra tayong agkapada. Inaibhan patyatoy agkyabasa. Perming mor ay isra. O galing yang ang kahabagaton ay pakasam nakmalasa. At ito naman po yung salin sa Filipino. Inaslom.
Sari-saring gulay, talong at papaya. Samahan pa ng sitaw at kalabasa. Laging lahok ay isda. Ngunit kung panahon ng habagat ay bagoong na masarap. Ito naman po yung sa English. Fish and vegetable stew. A variety of vegetables, okra, eggplant, and papaya. With string beans and squash as well. Fish always go best with them, but when it's monsoon time, even the salty paste will do. The choice to protect and preserve our own culture, language, and heritage is a choice to strengthen our identity for the benefit of those who will come after us. If you are interested in joining our team, in educating and engaging our Kasimanwas, message us at fb.com @ASCIlanguagewarriors or email us at ASCIlanguagewarriors@gmail.com. All right, thank you so much for waiting, everyone. Good afternoon again, and at this juncture, we are now in the second part of our webinar. So for this part, we also have 3 speakers. And to start with, and to introduce our plenary speaker, may I call on Mr. Denver Patnongan, one of ASCA social media team's academic researchers. Our second plenary speaker is a second-generation child of immigrant parents from Banton, Philippines. She received both her master's and doctorate degrees at the University of Chicago. She is an associate professor at DePaul University's Department of Social Work. Ladies and gentlemen, she is none other than Dr. Maria Joy Ferrera-Avrushin. Good afternoon. My name is Maria Joy Ferrera. I'm speaking from Chicago, Illinois, in the United States. Thank you for coming to this session. I'll be speaking from my work and research with Filipinx Americans in Chicago on the impact of history, historical trauma on ethnic identity development among second-generation Filipinx Americans. So I'm going to share my screen here. I hope you can see it. I wish I was there in person to have some good conversations with you. I hope you're enjoying the webinar. I first would like to thank many of you who've planned this webinar. I'd like to congratulate the ASCI Study Center for the Culture and Arts and the planning committee for putting together this webinar and having me here today. I'm very honored to be here. I'm going to spend time talking about my research on historical trauma, colonial mentality, and its relevance to ethnic identity development among second-generation Filipino American young adults. So much of my work is really drawing from my own personal experiences as a child of immigrant parents from the Philippines, from Bantaan, Romblon, and wondering what it means to be Filipino. And this has been sort of a lifelong question for me. And it's been really rich sort of getting to know family members as well as others, Filipino Americans living here in the United States and Chicago, and how they make meaning of their own history and sense of heritage. As a trained clinical social worker, I'm particularly interested in well-being, wellness, mental health, and wellness. So much of my training is sort of steeped in human development, psychosocial development. Our foundation knowledge is sort of draws from Eric Harrison's stages of development, a sense of these tasks that as just universally we have in our lifetime to sort of thrive or strive towards wellness
the importance of a sense of trust, a sense of independence or autonomy, a sense of initiative or competence in school, in work, in professional life, and so forth. All of these stages sort of capture the tasks that we have developmentally in our lifespan. Right there in the middle, you'll see identity development versus confusion. And this idea that part of our thriving and wellness may often depend on how we feel grounded in our identity. And included in that identity development is ethnic and racial identity development. And I would argue not only is explored in adolescence, but also in adulthood, young adulthood, and now into many ages of adulthood. So I'm going to focus on ethnic identity development, and I draw from sort of these universal definition of ethnic identity developed and articulated by Jean Finney, who speaks to it and describes it as a continuum that involves feelings, attitudes, knowledge, and behaviors relevant to racial ethnic group membership. It involves self-identifying with one's racial or ethnic group members, being involved in ethnic practices, proudly and positively viewing one's racial ethnic group, being interested in, knowledgeable about, and committed to the group. So you can start to think about what are some things that contribute to ethnic identity development. We're talking a lot today about language, and that's a huge area. And I'll talk about the experiences of second generation Filipino Americans and how they shape their meaning around their identity, their ethnic and racial identity as second generation Filipino Americans. Before I really dive in is just this importance of understanding that no two experiences are the same. So when I think about second generation Filipino Americans, these are, as many of you are, a diverse spectrum of individuals with so many different life experiences, uniquenesses, individuals that are particularly impacted by so many variables through the lifespan. So particularly as clinical social workers, we look at the individual and the ecological system, and there are many factors that contribute to their identity through the lifespan, their neighborhood, their immediate family, their extended family, and then that's on the systems level. And then these horizontal stressors, life's transitions, loss of loved ones, historical events like the pandemic that we're experiencing now, political climate, and so forth. And then in this gray area on the individual level, the family system, how is culture and ethnicity translated? How is it communicated? What are some messaging around culture and ethnicity in the family level as well as in the community? Are there ways for the individual to access culture and history, etc.? So no two experiences are the same, but I do look in my work as what are some common experiences of second generation Filipino Americans here. There's much scholarship in the area of ethnic identity development. There's so much growing literature on this. It starts a great deal from Jean Finney's work and how she articulates that there's different ways that we as individuals explore our own identity. And there's it's contingent on how we interact with others and in the spaces around us. And there's also stages of conformity
that we identify, we're socialized to behave and to identify with others early on, but then we have the capacity to question meanings of racial and ethnic identity moving forward, and maybe even resist identities that are sort of stereotyped of us, particularly in the United States, as immigrants, as individuals of color in the United States. Marianne Adams talks about these core processes of identity development that involve conformity, dissonance, resistance, introspection, that is very complex and layered, that it's ever evolving, it's fluid, it's unique to each individual, it's individual, it's not linear or static. But that it may also involve, particularly as minorities living in the United States, that involves an oppression liberation paradigm, that we have the capacity to raise awareness or consciousness about white privilege in the United States, power dynamics, how we're treated and viewed in the United States as individuals of color, as immigrants, and that we have the capacity to gain a deeper awareness of the impact of that privilege and historical and collective trauma that comes from hundreds of years of colonization, first by Spain and then by the United States. So as I speak about that history of colonization, I think we can have really good conversations together about why history matters to us. And particularly in the context of the United States, it's very layered and complex. This image, I don't know if you can see it clearly, but you can see that this is Lady Liberty looking at Uncle Sam. These are really prominent symbols of US patriotism, US values, freedom, liberty, and that they're feeling threatened by these different countries. And this powerful symbolism of the hoodie. Many of you may have heard of Trayvon Martin, who's a young 17-year-old Black man who was unarmed and murdered because he was racially profiled. And the hoodie symbolizes this racial profiling, this threat. So you'll see Iraq is there more recently, and then Vietnam, Native Americans, and then you'll see the Philippines lying down, and what's happening in the United States and how are we viewed comes to question. This may be a familiar image. This is something that I talk a lot and bring a lot to my classes, and many folks don't. Many of our students really, this is not a familiar image. But the idea of white man's burden at the turn of the century, the Spanish-American War, the colonization by the United States, there's a lot to unpack there. And what's happened, and this idea of civilizing the barbaric, how does that feed into our mentality, that colonial mentality, this historical history of oppression and colonization leading to colonial mentality and an internalized sense of inferiority and oppression. There's just so much to unpack there in our history. This is an image that's often associated with Carlos Bulasan's America's in the Heart. And you'll see there that it says positively, no Filipinos allowed. And it speaks to a history in the United States where Filipinos were not welcomed, and severe discrimination experiences of many Filipinos who were the first immigrants in the United States.
So a lot of my work is really drawing from this idea that historical trauma is significant for many communities around the world who have been colonized. And it's relevant to us as Filipino Americans. This definition of cumulative emotional and psychological wounding over the lifespan and across generations emanating from massive group trauma experiences, that this is real, it's significant, that when we look at our community and many communities of color, we cannot take an ahistorical lens, that our history affects us, whether it's within our consciousness or not. Patricia Clow sort of emphasizes this notion of how we're impacted over time intergenerationally, and recognizes historical trauma as very present, lived experience, allowing memory in its varied forms that may not be personally understandable. That those who've experienced the detrimental effects of historical trauma on a multi-generational level may not be able to articulate the full meaning of how their community has impacted them, but that it no doubt does. So it's for these notions around historical trauma has, well, it may provoke a lot of reflection around how does our history as Filipinos and Filipino Americans, how does that affect us right now, on an intellectual level, on an emotional level, in our own wellness as communities and as individuals. And I argue in my work, and as many have, that it's relevant, it's important, it's significant to our well-being and as well as our ethnic identity development. E.J.R. David is one of those prominent scholars who also argues that colonial mentality affects Filipino identity, particularly from a psychological perspective. His book, Brown Skin, White Minds, he talks about how we're deracinated, and speaks from Paulo Freire's idea of colonial mentality. This idea that there's a preference for all things foreign over our own, meaning we sort of denigrate Filipino culture, Filipino history, Filipino-ness. So when I speak to Paulo Freire, this quote as often comes up. It begins around this idea of colonial mentality and internalized oppression. It begins with dehumanizing cultural invasion. First, the invader deprives the invaded of their freedom, then inscribes himself on the victim, who he regards as no more than part of the environment. Cut off from her cultural memories, yet not entirely deracinated, the victim becomes detribalized or inoffensive. And it's relevant for Filipino-American communities who have a history of colonization, of oppression, of being within an environment where there's severe racial hierarchy. And E.J.R. David has sort of articulated this as different forms of colonial mentality. There's the covert manifestation, the clear denigration of Filipino-ness, feelings of inferiority, shame, embarrassment, resentment, self-hate about being Filipino. And this is particular context in the United States. And this is where I would want to know from you, is that something that's experienced in the Philippines or different contexts around the world? But his research is grounded in the experience of Filipino Americans in the United States. And then there's overt manifestation of colonial mentality, denigration of Filipino culture or body, the perception that white beauty is more idealized,
an indigenous phenotype or indigenous looking Filipinos are more inferior, that lighter skin is more beautiful. Discrimination against less Americanized Filipinos, what we always refer to as FOBs or fresh off the boat. This overt manifestation is also distancing oneself from inferior characteristics attached to being Filipino and becoming as American as possible, or assimilating as much as possible in America. And there's evidence of this. This is not new, right? How we think about our nose, how we think about our skin color, who are on the billboards in Manila, in the Philippines, who do we idealize? What is beautiful to us? This kind of suggests colonial mentality. If you look at what this woman is saying, she's meeting this couple for the first time who asked her, "Are you Filipino?" And she says, "No, I'm Chinese, I'm Spanish, Portuguese, I'm all these things." And then she says, "What my parents are." And you can see what's happening a little bit there. There's this sense of surprise in the couple and kind of like wonder. And then this woman doesn't seem very proud to say that she's Filipino. And why is that? And why do we have a cartoon about this? What's interesting is that we have a cartoon about something, someone drew this because we know that this is a common experience. And it really questions how proud we are. Are we proud to be Filipino here in the United States? There's this concept also around colonial debt that you probably have, you may have heard of. And it's another form of colonial mentality. It's this tolerance that we have a colonial history, that we're thankful to our Spanish colonizers, we're thankful to the United States for civilizing us, that we are the little brown brothers, and that we accept the good intentions of the United States to civilize us. Very powerful concept. I also have to integrate the day-to-day experiences of people of color, of immigrants, of Filipinos, Americans here that we often refer to as racial microaggressions. Brief, commonplace, daily, verbal, behavioral, environmental indignities. They're slights, insults towards people of color that may not be significant enough to label as discrimination, but over time, experienced chronically, regularly, have huge impact on our individual psyche, on our wellness and our sense of self and identity. So I'm going to move on a little bit to talk about, the narratives that when I've interviewed second generation Filipino American emerging adults, particularly as they're in their late teens and their young 20s, what have their experiences been like here in the United States? So these are some of the research questions. I don't want to go into too much detail around the methods, but these are some of the questions that I sort of ask and that have led to some of the findings that I'll talk about. One of them is what role does colonial mentality play in socialization, in enculturation, or how do we make meaning of our culture? What's happening in the family, or what's the messaging around being Filipino, and how does that impact identity development?
And how does that impact their ability, second generation Filipino Americans' ability to gain what we call bicultural competence, or the ability to just navigate who they are in maybe very white spaces or very diverse spaces where they may or may not feel invisible as Filipino Americans. I taught with 30 individual Filipino American young adults. All of them were children of at least one parent who migrated from the Philippines and are residing or were residing in Chicago, in the Chicagoland area when I talked to them. Over half were females. Many of them were in college or university. There was a number of them who grew up in the Chicago area. Close to half grew up in diverse neighborhoods. 7 were bilingual, who spoke Tagalog and English, maybe even another language. And many of them were involved in Filipino organizations. So some of the themes, the common themes that came up in these narratives of these 30 individual participants was this idea that we're indebted to our family for the sacrifices they make as they came here in the United States, work so hard on our behalf as children, that there is an idealization of US culture values, that there is large investment in assimilating in the United States, assimilating to American and Western culture, often at the cost of sort of departing from Filipino values, Filipino culture, and identity. Idealization of the Eurocentric phenotype that I talked about, that there's evidence of colonial debt that was socialized within their family, that many of them do not speak both Tagalog and English, that they lost culture because of that lack of bilingualism. And that many of them really want to know more about what it means to be Filipino. So this longing for being, for indigenous, for cultural sense of self. So out of the 30 participants, 9 said that their parents taught them history. Most of them expressed a lack of access to Filipino cultural knowledge, and they wanted to learn more about their whole cultural history and heritage. Most of them did not know Tagalog or Filipino language, and most of them stated they identify more with an American ways than Filipino ways most of the time. And all of them expressed at one time or another during the interview that it was important for them to understand Filipino culture and history. So I'm just gonna kind of share with you some of the experiences through the narratives of these participants. This is from John, and he speaks from a memory of experience in a history class and growing up, and how many of them talk about the Spanish-American War and history of the Philippines and the role of the United States was either not talked about, not taught, or glossed over. So this is what he says from his experience. There was always a sense of what is the Philippines? At times it didn't feel like I could tell them, because there were some times when I realized, oh, wait, I don't even know what it is, what Filipino culture is always like, but just didn't want them to ignore Filipino culture. There was also this history class, American history, where we glossed over the Philippines, the Spanish-American War, and when it got to the part when the Philippines became a colony and the Americans and the entire Little Brown Brother era, I got really pissed off.
because I thought that it was really inappropriate. This idea of little brown brothers is what he's referring to. And the history teacher thought that I was overreacting, and I got angry. I didn't like that the history book didn't talk about the Filipino-American War very much. It was one-sided. And he realized that the colonial era was like, he says, I didn't like the fact that they brought up the term. It got to the point where people were calling me little brown brother, and I just told them to stop. So in this interview, he's very agitated as he's remembering this experience. He's getting very agitated and he's angry. He recollects his experience of anger and he's feeling anger again. And there are some microaggressions there, but also this, what he shares with me is just this experience of erasure of history. That we can't learn so much about ourselves as our history because it's glossed over. It's not considered important enough. When we talk about assimilation, it's the Americanization, right, of our identity. Gabrielle, who's a 21-year-old at the time, when I asked her, did your parents ever express any concern that you would become too Americanized? And she said, no, like everyone does. They just wanted us to become as Americanized as possible. And this is a very common sentiment that I was hearing among second generation Filipino Americans in the study, as well as outside of the studies, that our parents didn't want us to learn the language because they didn't want us to have an accent. That was a common sharing of their experience, that they wanted us to just be assimilated so we can succeed, we can do well here in the United States. And this idealization of American and Western culture was evidence in their narratives as well. Malia, who's a 20-year-old, speaks to this idealization because she moved here sort of as we call 1.5 generation era, where she came here and she had already lived in was born in the Philippines, lived there until about 12, 13 years old, but came to the United States. And she said, I didn't think that much highly of Americans anymore because you get to live with them and see that they are normal people too. They're actually people too. Because when we were over there in the Philippines, we put them on a pedestal like this is us and this is them. I guess it was really like back in the Philippines, we just really think that they're so much better. And when we're over there, we would think, yeah, it's really equal in America. The same things that poor people eat are the same things rich people eat. Because it was a big thing. Poverty was such a big deal in the Philippines. So we were like, wow, really? When I got over here, meaning the United States, the food was very cheap, but the social classes, there's a lot of disparities. And she thought, what do you mean it's equal? She says it's not. So that's one of the things I guess that I discovered when I got over here. It was so much different than what we were made to think back there in the Philippines. So it speaks a lot to, the reality here in the United States, the idealization of America and what it means to many Filipinos, and how she kind of developed this critical consciousness of it's not this, what is the reality here? And what does that mean to me as a Filipino American? The evidence of colonial death, there was some of that as well in the narratives. Coco, who's 22 years old, one of the things she said to me is, I think them, meaning her parents, coming here to the United States was the greatest thing they ever gave me and my sister. I would always tell people that if I grew up in the Philippines, I probably would be selling mangoes by the side of the road right now because there's no opportunity over there. All the overseas workers, like almost every Filipino, if you open up the American borders,
they would just get on a boat tonight and come over right now. It's hard over there, so I would not want to live over there. So this is this idea of thankfulness to parents to come here, but also thankfulness that America is here. Gratitude for U.S. presence and the ability to come here. And this is where I would probably pause and ask you who are listening, you know, how does this experience of Coco and what she says, how does this hit you? You know, does this make sense to you? Can you understand why she would say this? And also, how does this may denigrate Filipino culture and what it means to live in the Philippines and understanding developing countries' socioeconomic experiences in the Philippines. Another experiences of colonial Ben says, my parents would always tell me how stupid the Filipinos were to get rid of the United States naval bases there, which I think, you know, I think there's certainly still present, since some of you may argue, but this is what he says. Ben says, because they see how much that economy is in shambles over there, the presence of the basis was such a huge income, and that the country is moving in such a positive direction than when the U.S. was there. My parents always questioned why the Filipinos didn't want them there. They said they didn't want the bases, when in my parents' view, it was such a positive influence. And when I asked him, do you agree with that? He responded, I do. So there's this socialization of this notion that we should be thankful for U.S. presence. And that arguably that it's better for the Philippines to have this history of colonization by the U.S. Filipino-ness, what does it mean to be Filipino? May, who's a 20-year-old participant, said at the time, we're losing the identity of what it means to be Filipino. Filipinos and Filipino Americans tend to avoid getting darker. And she talked about going through this ethnic identity workshop at her school in her university. And she said through the identity workshop, it kind of seemed like we were giving out examples of why we were still a minority, because we are possessing the American culture more of being lighter skinned, identifying with Filipinos who are not Filipino, and only half, and using them as our center or our voice of the Filipino community. In the Philippines, they are all using the papaya skin soap. They want to look lighter skinned. My cousins feel like if they visit Chicago, they will get lighter, but I know that when I was in the Philippines, I couldn't wait to get the tan line. So it's like opposing views of the American culture versus the Filipino culture. So that's kind of feel more Filipino, because I don't want to be lighter, I don't want to be fair skinned. I want to look Filipino. There's a lot to unpack, I think, in what May says here. But it's just an interesting contrast between these experiences. And I would love to hear more about what you think about this quote and what does this mean to you. And she speaks specifically to darkness and skin color and ownership of Filipino-ness just by looks alone, which is really interesting. But she does talk more about her experience in this identity development workshop and how her consciousness was raised. And there's this sort of process of decolonization, of questioning of identity and what it means to her, and how she would sort of
want to overcome it and challenge those perspectives. So Brittany, another participant, says, that's why I don't like making fun of Filipinos who just came here, because I understand how they feel. It's like when you first go here and there are people who don't know how to speak English and they're having a hard time. They have to go to bilingual classes. And when I went to the Philippines, she spent some time in the Philippines in her adolescence. And she said it was like the tables turned around. I was the one from a different country who didn't know the language and had difficulty doing assignments. I had a Filipino class and there were questions that's like really Filipino, like really strong vocabulary. And I was like, why can't you translate this for me? So it was really hard for me. So such an interesting transformative experience to Brittany of that age to be challenged and where the tables were turned for her coming to the Philippines. Overall, I want to move away from this sort of deterministic perspective of Filipino Americans, that not all Filipino Americans embrace or have endorsed colonial mentality, but that there's a certain process of consciousness that Paulo Freire talks about is it may or may not be part of our own awareness, our own history, and how it affects us, our position, how it impacts our well-being in the context of the United States. But I would say overall, there's so much resilience in second-generation Filipino Americans that many of them understand what it means to decolonize, to question that colonial mentality and how they've endorsed it growing up and questioning that in their adolescence or adulthood, that we, second generation Filipino Americans and many Filipinos around the world develop very radical, positively radical identities that are resilient, they're complex and diverse. What my research, I think, points to is that there's an importance of these cultural portals, what I call cultural portals, that it's important. Language is important. It's a portal to heritage and history. If we lose that language, we lose this opportunity to get a glimpse of our own heritage and history. We lose that cultural portal. But the portals are the immersion experiences. It can be being part of a Filipino group, taking a language class, visiting the Philippines. It gives access to us as Americans, to our own heritage and culture and history. And I would argue that SGFAs have the capacity to create more liberating narratives for themselves, counter messages that devalue and perpetuate a legacy of oppression and trauma, and that enables us to critically navigate and integrate both mainstream American Filipino cultures, that we can be both bicultural competent or multicultural competent, that we can navigate with sophistication our own identities and our positions here in the United States as Americans. So I'm just going to end with this quote again from Ben, and how he longs for knowing what it means to be Filipino. And he visited the Philippines for the first time in his life as sort of a young adult and really wanted to go back for more. So he says, I would have been exposed to the country firsthand rather than what my parents told me. I could have grown up with that in my mind rather than my imagination running away with the stories my parents tell me. So he says here he wishes he would have visited earlier on. He says being able to relate at an earlier age develops your future perceptions and expectations, especially when you go back. Being that was my first time, I was 18 years old already. It was really hard to relate.
But as far as like changing anything about myself, I wish I was more Filipino. If there was one thing I could change, speak the dialect, understand the culture, know parents, family stories, because their family stories are like my family. Their family is my family, but I don't know. They're telling their family stories and I can't relate to it. And he talks about how he couldn't understand because he didn't know the language, particularly when those stories were being shared. So these are just some discussion questions. I can talk more and more, but I'm going to try to end here because I may be past my time. But if I was there with you, I'd love to hear your thoughts on what I just presented and what colonial mentality means for you. Does it have some relevance in your daily life? Do you think about it? You know, what do you think about it? Does it have any meaning for you? And some would argue that there's part of this decolonization process is this resistance and the importance of healing from historical or collective trauma. The question of how do we heal? And then I think relevant to your webinar today is what role does language play in perpetuating assimilation to Western culture, colonial mentality, or decolonization? So I'm going to leave you with those questions. And I wish I was there to have a discussion with you. But if you have any questions, please feel free to contact me. You can email me and let me know your thoughts, challenges, critiques, comments. So I wish you all well, and I hope you enjoy the rest of the webinar. Thank you so much. Right. Thank you so much, Dr. Ferrera, for that very informative discussion. Perhaps many of the audience here today can relate to the narratives of the SGFAs about their experiences in the Philippines. Right. Before we proceed to the next speakers, we have another intermission number. Let us together listen to this performance by Joy Ferrera-Avrushin with original lyrics written by Ricardo Ma. Sings the song entitled Ricardo Ma. This song was originally performed during the Romblon Heritage Night in 2012, when Romblon was declared a heritage province by the National Commission for Culture and the Arts.
Right, thank you so much for that wonderful performance. Now to introduce our next speakers, may I call on Miss Angelica Faith Barbon, one of ASCA social media team's graphic designers. Good afternoon, participants. I am elated to introduce to you our next speakers. They both graduated at University of the Philippines, Diliman, with a degree of Bachelor of Arts in Linguistics. Please join me in welcoming Miss Ramia Tinio and Miss Ravie Magalang. Maadong adlaw sa inyong tanan. Ako nga po pala si Tinio, isang mag-aaral po ng linguistics o dating mag-aaral ng BA Linguistics. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako dahil naimbitahan po ako upang magbigay o magbahagi ng maiksing panayam patungkol po sa naging pag-aaral namin sa wikang ASI noong 2019. So, bilang panimula po, kaunting kaalaman lamang patungkol sa wika ng ASI. So, wikang ASI. Una ay ginagamit ito sa Banton, Calatrava, Odyongan, Sibale, at Simara. So, sa pagkakaalam ko po, yun po ay mga munisipalidad sa probinsya o lalawigan ng Romblon. At ayon pa sa Ethnologue, yun po ay isang website na napaka-useful po nun upang malaman natin ang mga bagay-bagay patungkol sa wika. Ito po ay, ang wikang ASI daw po ay mayroon na lamang 75,000 na mananalita. Kung tutuusin po ay maliit na lamang ito na populasyon. At bukod dun, naging sakop din po ng aming pag-aaral ang ASI na ginagamit sa Banton. So, yun po ang naging pangunahing data namin o pinagkuhanan ng data. Para po sa metodolohiya, hindi po ito ang unang pag-aaral patungkol sa wikang ASI. Siyempre po, ang mga scholar tulad ni Zork, Hendrick at Kilgore ay mayroon ng malinaw na naisulat patungkol po sa gramatika ng ASI. Yan. So, hindi po kami ang una o hindi rin po kami ang huli. Wag po tayong tumigil sa pag-aaral ng ating mga wika. Yan. Makikita nyo po ang 13 naging informant namin. Yan. So, upang makumpirma o mapatunayan o kontrahin, wow, kala mo talaga ang galing. Ang mga pag-aaral na isinagawa ni Zork, Hendrick at Kilgore, yan, kami po ay nagtungo sa Banton, Romblon, at nag-interview po ng 13 tubong mananalita o native speaker ng ASI. Yan. So, sa tulong din po ng aming guro na si Sir Nolasco at ang aming consultant na si Manong Ismael Fabicon, yan, naisagawa po namin na ang hindi perpekto ngunit progresibong pananaliksik sa wikang ASI. So, nanghingi lamang po kami ng mga kwento mula sa kanila. Yan, mga random stories lang po. Of course, yung mga pwede pong mabasa ng iba, yung pwede pong sa publiko, hindi po masyadong personal. Yan. At pagkatapos po ay sinuri namin ito sa pamamagitan ng parsing. Makikita nyo po ang halimbawa ng parsing sa tabi ko. Ito po ang paghahati-hati ng isang pangungusap hanggang sa maging isang salita hanggang sa pinakamaliit na unit upang makita kung ano nga ba ang kanilang gamit sa isang pangungusap. Yan. At tulad din po ng nabanggit ko kanina, hindi po kumpleto ang aming pag-aaral at marami pang dapat maidagdag dito. Yan. Hiwalay pa po dito sa aming pag-aaral lang ang mga idioms o ano pang gamit sa kultura ng wika o pinagmulan o pagbabago ng salita sa
haba ng panahon. Yan. At sa interest po ng oras, isang topic lang po ang aking maibabahagi sa ngayon. Ito po ang specificational clauses sa ASCII. Yan. So ano nga ba ang specificational clauses? Yan, may isang variable o specified phrase na tinitiyak or specifies ng isang bahagi ng construction or specifier phrase o nagbibigay halaga o value dito. Ayan. So, may mga elements po tayo, specified phrase at specifier phrase. Sa madaling sabi, hindi ito nagbibigay ng patungkol sa variable o sa specified or sige sa madaling sabi simuno, kundi kung sino or siya ang specified sa konstruksyon. Samantalang ang matalino naman ang specifier. Ito ang nagsasaad ng halaga ng siya. So, ang variable na siya ay tinitiyak o binibigyang halaga ng matalino. Para bang siya ang entidad ng matalino. Isang katangian pa ng specificational clauses ay maaari itong pagbaligtarin. So, halimbawa po, ang matalino ay siya. Yan. So, sa pangalawa naman po, si Narda, si Darna. Ayan. Sino si Darna? Si Narda. Alam naman po nating lahat na si Narda, ay sa comics po, si Narda ay si Darna. Iisang tao lang sila. Kapag nilunok ni Narda ang bato, nagiging si Darna siya. Baligtarin naman natin. Kapag naman di niya gamit o hindi niya nalunok ang bato, si Darna ay si Narda lamang. Yan. So, ang specificational clause ay matuturing na isang nominal construction. Yan. Ang nominal construction po ay mga construction na pinangungunahan ng noun-like na mga salita. So, yung noun-like po, ayun yung mga maituturing na times table na konsepto or hindi nagbabagong referensya sa isang diskurso. So, parang hindi siya agad-agad, hindi siya tulad ng verbs, no, na maaring magbago, maaring may past, present, or future. Yeah, pero, ang nouns po ay times table lang sila. Iisa lang siya. Si Darna ay si Darna. Yeah. So, ang mga specificational clauses po, kung dun sa halimbawa natin kanina, laging pinangungunahan ng pangalan or noun. Ito nga ay dahil ito po ay nominal construction. So, paano nga ba nagkakaroon ng nominal constructions? Dito po papasok ang papel ng case markers. Ang case markers ang nagsasaad kung ano ang gamit ng isang salita sa isang pangungusap. Yan. So, ito po ang halimbawa. Yan. 'Di ba kanina po ginamit naming metodolohiya ang parsing upang masuri po yung gamit ng bawat salita sa isang pangungusap. So, dito po sa parsing sa stage po ito, sinusuri ang case marker ng mga salita upang makita kung ano ang gamit o role nila sa isang pangungusap. So, dun po sa mga halimbawa kanina, lahat ay may case markers. Ayan. So, ito po ang nagsisilbing specifier head ng phrase. Kung wala po yun, magiging iba ang halimbawa. So, yung halimbawa kanina na siya ang matalino, kung wala po yung ang matalino, kung papalitan po yun ng siya ay matalino, hindi na po siya magiging specificational clause or construction, pero magiging predicative na po siya. Magbibigay na po siya ng patungkol dun sa siya. Hindi na po niya bibigyan ng
halaga lamang, pero hindi lang niya sasagutin yung sino o ano ang siya, pero nagbibigay na siya ng dagdag na impormasyon kung ano ba yung siya. Siya ay matalino. Yan. So, ito po ang ilan sa halimbawa ng mga grammatical case sa ASCII. May iba't ibang uri po. Yan. Para po sa pangalang pambala na or common nouns at para po sa mga pangalang pantangi o proper noun. Yan. Kahit po yung mga demonstrative pronouns. Yan. At syempre, yun nga yung mga pronouns na personal pronouns. Ako, ikaw, sila, kami, kita. Yan. Sila po ay maaaring maging specifier head. So, halimbawa po ay pinangungunahan ng panghalip. Yan, panghalip bilang ulo or specifier head. Imaw kato it primerong pagbiyahe na mahaba sa eroplano. Yan, iyon ang unang pagbiyahe ko na mahaba sa eroplano. Yan. Ang imaw kato ang pinatutukuyan o specified at it primerong pagbiyahe na mahaba sa eroplano ang specifier or value. Yan. So, tama pa rin ba kung it primerong pagbiyahe na mahaba ay imaw kato? Yan. O kaya, yung sida, it ako sadya sa pagpagto sa Canada. Yan. So, siya ang aking sadya sa pagpunta sa Canada. So, it ako sadya sa pagpagto sa Canada, binibigyan niya po ng halaga ang siya. Ano ba siya? It ako sadya sa pagpagto sa Canada. Yun po ang halaga ni sida. Yeah. So, ganun lang din po ang mga susunod na halimbawa. Imaw kato ito na it amo pangabuhian. Ak magandang asawa naksi Laisha. Dito rin po papasok ang gamit ng I bilang linker or tagapag-ugnay. Dahil po ang mga specificational clauses ay pwedeng mapagbaligtad. Yan. So, halimbawa po, kag ako ing take na course ay civil engineering. Yan. So, tama pa rin po ba kung babaligtarin natin civil engineering kag ako ing take na course? Yan. So, kung oo, marahil po ito ay isang specificational clause. Yan. So, kag panglima ay kabady. Yan. Kabady, kag panglima. Yan. Kag pinaka main problem rito ay sa supply nga ni it kuryente tapos tubig. Yan. Sa supply nga ni it kuryente tapos tubig, kag pinaka main problem ito. Yan. So, yun po ang ilan sa mga halimbawa ng specificational clause sa wikang ASCII. Yun lamang po sa ngayon. Naway may natutunan po kayo at maraming salamat po. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Miss Ravie Magalang, isa sa mga BA Linguistics graduate at nakapunta po ako noon sa Banton, Romblon upang mabigyan ng pagkakataon na mapag-aralan ang ASCII, ang isa sa mga wikang sinasalita sa mga isla ng Romblon. Nakakatuwa po pala na mabalikan na magkakaroon pa ulit ako ng pagkakataon na makapagsalaysay ng kahit kaunti tungkol sa kanilang wika. Naaalala ko po nung college ako, nung pinag-aralan namin ng wika na to, ay hindi lamang sa gramatika mayaman ang mga Bantuanon, kundi maging na rin sa kanilang mga kultura. Naalala ko po 2 years ago, kung hindi ako nagkakamali, 2019 noong magpunta kami ng Banton, upang magkaroon ng ilang araw na fieldwork para mapag-aralan ng kanilang wika.
Ang ASCII ay masasabi ko pong isang mayamang wika na magandang mapag-aralan pa, hindi lamang ngayon kundi maging sa hinaharap. Dahil sa mga gramatika nito, mga features ng wika na hindi natin makikita sa mga wikang nakagis ng salatiain, katulad ng Tagalog, ng Kapampangan, ng Bicolano, at ng iba pa. Ang aking pong maliit na bahagi ngayong araw ay ang mga negations o prohibitions sa wika ng ASCII na sinasalita sa Banton. Ang negations po ay ang alam natin sa Tagalog na hindi o pagsasalungat ng mga sentences o phrases sa wikang ito. At andyan din po ang mga prohibitions o ang mga pag-uutos na pabawal, mga kabawalan, kung paano po ba ito sinasalita sa ASCII. Mag-umpisa po tayo ngayon. Ang negations ay ang contradiction o denial ng ilang bagay. Ito ay absence o opposite ng isang katotohanan. Halimbawa, nagpunta ako sa Romblon. Ang negation ng sentence na ito sa Tagalog ay hindi ako nagpunta sa Romblon. Ito ay ang opposite ng unang sentence na aking nabanggit. At sa wikang ASCII, ayon kay Zork, isa sa mga linguist na naunang nakapag-aral tungkol sa wikang ito, ay makikita natin ang mga negators o ang mga words na ginagamit upang magsalungat ng sentences sa unahang bahagi ng pangungusap. Madalas ito ay ang first word na makikita natin sa sentence na mayroong katangiang negation. Isa sa mga negators sa wikang ASCII ay ang buko. Ito ay ginagamit sa mga non-verbal sentences. Pero ano nga po ba ang non-verbal sentences? Ito ay ang mga sentence na ginagamit natin na karaniwang walang verbs na makikita o mga expression lamang o paglalarawan. Katulad na lamang po ng halimbawa na buko pa man bantuanon si Elena. Sa Tagalog ay si Elena ay hindi man lamang bantuanon. Makikita natin na ito ay nasa first part ng sentence. Siya ang first word na ginamit sa sentence na ito. Nandyan pa ang ilang halimbawa katulad ng sa Marcos, chapter 9 verse 40. Nakakatuwang alamin, hindi po ba, na mayroong Bible translation na available para sa mga kababayan nating bantuanon. At isa po ito sa naging mga batayan ng aming research at isa sa mga napagkuhaan namin ng halimbawa noong gumawa kami ng papel para sa pag-aaral sa wikang ito. Siyempre, at ang mas importante ay ang mga mismong narrations, mga sentences o halimbawa na mismong ibinigay sa amin ng mga native speakers ng wikang ito. Halimbawa na lamang po sa Biblia ay dahil si Danak buko ato kalaban ay kakampi nato. Sa Tagalog, ito po ay ang Bible verse na ang hindi laban sa atin ay sumasa atin. So sa sentence pong yon ay wala tayong makikita na verb o talagang kilos na nangyari, kundi isa lamang expression na walang verb na ginagamit. At ito po ang halimbawa ng non-verbal sentence. Sa mga ganitong klase po natin ng sentence, makikita ang word o negator na buko. Maaari rin po itong makita sa mga sentences na tinatawag nating tag question. So ano po ba ang tag question? Makikita po natin ito sa halimbawa na si Mariana Rayit nagpakita buko. Sa Tagalog, ito po ay ang hindi baga o hindi ba na ginagamit natin sa Tagalog. Para naman sa mga bantuanon, ito ay ang salitang buko. Ginagamit din po ang negator na buko para sa mga verbs kung saan ang root word lamang ang ginagamit. Ang root word ng verb, walang hinahalong suffix o prefix upang malaman natin kung past, present o future ba siya. Isa pa po sa mga salitang negator sa wikang ASCII ay ang waya. Ito po ay ginagamit para sa mga realist verbs. So ano po ba ang mga realist verbs? Ito po ay ang mga verbs o mga pandiwa
na naumpisahan na ang aksyon o naisa sa katuparan na. At para po sa mga verbs na naisa sa katuparan na, dito po papasok ang mga pandiwa na sinasabi nating nasa past tense, present tense na nauumpisahan na natin ng kilos o sa mga habitual verbs na lagi nating ginagawa. Isa pong halimbawa ay, waya ako ayam nak natutungor sa ako destinasyon. Sa English, I know nothing about my destination. Wala akong alam kung saan ako paparoon. Andyan din po ang, waya pa kami nakita to na nagpa-Amerika si Melodyo itkag 1965. Hindi pa kami nagkita buhat nang nagpunta si Melodyo sa Amerika noong 1965. At sa Genesis chapter 2 verse 25, andyan ang sinra ay uba pero waya sinra nahuhuda. So makikita po natin na ang mga verbs na nasa mga sentences na ito ay nasa realis form. Ito ay ang mga past verbs, progressive verbs at habitual verbs. At kapag ito po ang mga pandiwa na ating gagamitin sa sentence at gusto nating i-negate o ibigay ang contradiction ng kahulugan nito, ay ang salitang waya ang ating gagamitin sa wikang ASCII. Bukod po dito ay andyan din po ang hindi o sa Tagalog ay ang hindi. Sa atin po sa Tagalog, hindi ang ating ginagamit para sa lahat ng klase ng verb, realis man o hindi. Pero sa wikang ASCII ay mayroon pong ibang negator na ginagamit at ito po ay ang salitang hindi na ginagamit naman para sa irrealis verbs. Kung kanina ay atin pong napag-aralan ng mga realis verbs na tumutukoy sa mga verbs na naumpisahan ng gawin o naisakatuparan na, ang mga irrealis verbs naman po ay ang mga alam natin na future na mga verbs na hindi pa naisasakatuparan o gagawin pa lamang sa hinaharap. Katulad na lamang po ng sentence na, hindi ako mapatibaw it mga kunit it mga pangdusda. Makikita natin na mapatibaw. Cannot make me cry really. So, hindi pa po siya naisa sa katuparan at makikita natin na hindi ang ginamit na negator imbis na ang waya na ating nakita sa second example. Isa pa pong halimbawa ay, hindi na mo malimtan kaling kantang kali. So, sa English po ay, we cannot forget this song we have just sung. Hindi namin makalimutan sa Tagalog. At makikita po natin na naka-future tense ito, kaya hindi ang ginagamit at hindi po ang waya. Sa mga negators po na ating napag-aralan, makikita natin ang mayamang gramatika ng wikang ASCII. Hindi katulad sa atin sa Tagalog, hindi naman sa hindi mayaman din ang wikang Tagalog, kundi talagang may kanya-kanyang katangian ang iba't ibang mga wikang sinasalita po ng mga tao. So, kung sa Tagalog po ay hindi lamang ang ginagamit, para naman po sa wikang ASCII ay mayroon tayong tatlong ginagamit at hindi po natin ito maaaring pagbali-baliktarin dahil magiging ungrammatical o walang sense kung kakausapin natin ng isang native speaker ng ASCII, hindi kanila gaanong maintindihan dahil yun ang alam natin na tinutukoy natin sa English na hindi grammatical ang iyong sentence. Sunod naman po nating pag-aralan ay ang mga prohibitions. Ito ang mga pautos na pabawal o mga kabawalan o ang pagbabawal sa isang bagay. Isa pong halimbawa na ginagamit sa prohibition sa ASCII ay ang aya. Kung sa Tagalog, halimbawa, ang pangungusap po natin ay huwag kang magtanim, sa ASCII ay ito po ay magiging ayagitanom o kung sa iba pang mga tenses ng verb ay ang ayanitanom, ayaditanom, ayaigtanom. Ginagamit po natin ang salitang aya para sa wikang ASCII. Bukod pa dito, makikita po natin sa isang Bible verse sa Colosas 3:19 na kung sa Tagalog ay mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag kayong maging mapait sa kanila. Sa wikang ASCII naman po ay mga kayake, palanggaan inro kag inro mga asawa ag aya sinra gihaprusa.
So, ang atin pong sentence na huwag kayong maging mapait sa kanila ay makikita natin sa wikang ASCII na gumagamit ng salitang aya. Aya sinra gihapkusa. Isa pa pong halimbawa ay sa Bible verse na Lucas chapter 6 verse 37, at huwag kayong magsihatol at hindi kayo hahatulan. Makikita po natin na sa wikang ASCII ay aya gihusgare. Aya, lumalabas na naman po ang salitang aya na siyang huwag sa wikang ASCII. Makikita din po natin dito sa halimbawa sa Roma 12:16, huwag ninyong ilagak. Makikita po natin na sa wikang ASCII ay ayagi isipa. At mayroon din naman po tayo ng mga klase ng sentences na tinatawag na non-existential. Ito ay ang mga kataga o mga salita na nagpapakita ng kawalang saysay o kawalang eksistensya ng isang bagay. At sa wikang ASCII, ginagamit po ang salitang uya. Kung sa Tagalog ay meron tayong salitang wala para sabihin na wala, hindi nag-e-exist ang isang bagay, sa ASCII naman po ay ginagamit ang salitang uya. At ang salitang uya sa ASCII ay maaari din nating palitan ng salitang waya para magsabi na walang eksistensya ang isang bagay. Halimbawa po ay ang uya si Dahali. Wala siya dito, he's not here. At ang isa pang halimbawa ay bagaman nagkolehiyo ay uya sinra nakatapos. So kahit nakapag-college siya ay hindi siya nakapagtapos. At iyan po ang ilan sa mga aking maibabahagi tungkol sa aking naging pag-aaral sa wikang ASCII sa Romblon. Ito po ang naging focus ng aking papel bagamat kami nasa grupo at mayroong unang naibahagi sa atin si Mari sa unang panayam, ay ito naman po ang mga negations o prohibitions na maaaring makatulong sa atin para magkaroon tayo ng ideya kung gaano kayaman ang wikang ASCII at napakasarap nitong pag-aralan. Sa totoo lang po, kung mabibigyan pa ako ng pagkakataon na muling makabalik sa Banton, ay masayang mapag-aralan muli ang kanilang wika dahil maging ang mga tao ay mayroong interes na mas yumabong pa at mas dumami pa ang speakers ng kanilang wika upang ito ay makapagpatuloy sa iba't iba pang mga henerasyon. Kaya't itinuturo ito sa paaralan, ginagamit sa pang-araw-araw na buhay, at lalo na itinuturo sa kanilang mga anak. Maraming salamat po sa pagkakataon na makabahagi sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol sa wikang ASCII. Magandang araw po sa inyong lahat. Right, maraming salamat po kay Miss Tinio and Miss Magalang. Tunay ngang malaking kontribusyon ng kanilang mga pag-aaral sa lumalaking literatura ng ating ASCII language. Okay, so reminder again po sa mga participants natin, you can now type your questions in the comment box or the chat box sa Zoom room natin in the comment section in our Facebook Live. And your questions will be addressed later in another open forum after all these talks. We will now proceed to the last, but definitely not the least, talk of our webinar. To introduce our speakers, here is one of ASCCA Social Media Team's Community Managers, Ms. Claire Fabla. Ang mga huling tagapagsalita ay mga graduate ng UP Diliman. Mr. Jenard Tricano, ito ay nagtapos ng kursong BA Linguistics sa Universidad ng Pilipinas. Si Mr. Tricano ay napabilang sa mga pang-akademikong fieldwork sa Bataan, Benguet, Romblon at Zambales na may tuon sa mga taal na wika sa mga naturang probinsya. Miss Kimberly A. Malitao. Si Miss Kimberly ay nagtapos ng programang BA Linguistics sa Universidad ng Pilipinas, Diliman. At sa kasalukuyan, nagtuturo sa ilalim ng dibisyon ng wika sa Kolehiyo ng Agham at Sining sa Universidad ng Pilipinas, Los Baños. Sander Roy B. Ayala. Si Mr. Ayala ay nagtapos sa programang BA Linguistics sa Universidad ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ay nagtatrabaho si Mr. Sander ngayon bilang isang copy editor sa isang kumpanya sa lungsod ng Parañaque.
Naging paborito niyang mga paksang pang-research ang mga manifestasyon ng wika sa kultura at pagkilos ng lipunan. Miss Dana sa Mantha Cahilig. Si Miss Cahilig ay nagtapos ng programang BA Linguistic sa Universidad ng Pilipinas, Diliman, at sa kasalukuyan ay isang Japanese graphics specialist sa Integration Managed Solutions sa Makati. Maayong adlaw sa indong tanan. Ako si Sander at ngayon ay ibabahagi namin ang isa sa mga naging research project namin ng kolehiyo at ito ay ang ilang obserbasyong na itala namin tungkol sa Romblomanon ng San Agustin. Ang research project na ito ay ginawa namin para sa aming klase sa Ling 166 kung saan kinailangan namin dumayo sa isang komunidad para magtipon ng mga pasalitang naratibo at gamitin yon bilang pagdadatos sa pag-aaral namin ng mga katangian ng mga wikang sinasalita doon. Para sa grupo namin, pumunta kami sa San Agustin sa Romblon para aralin ang sinasalita nilang Romblomanon o tinatawag ring ini. Gumawa rin kami ng papel ukol sa mga obserbasyon namin dito at ipinresenta ito sa dulo ng semestre sa harap ng aming instructor na si Professor Nolasco at kasama na rin ang ilang mga native speaker ng mga wikang inaaral namin noong mga panahong yon. Noong mga panahong yon, limitado lang din ang presentasyon namin at ilan lang ang mga paksang natalakay namin dahil limitado ang oras. Ganun din naman ang mangyayari ngayong araw, kaya minabuti naming ilagay ang kopya ng papel na ginawa namin ng mga panahong yon at madadownload mo sila dito sa QR code sa taas ng slide kung di ako nagkakamali. Ayun. Ang mga tinalakay namin sa presentasyon at tatalakay na namin ngayong araw ay ilang piling paksa tungkol sa pagpapandiwa at ilang mga morposintaktikong kataga sa wikang ini o Romblomanon. Ini na lang yung gagamitin namin mula dito. Sisimulan natin ang talakayan sa mga pandiwang infinitive ng ini. Ang mga infinitive ay ang pinaka-basic na forma ng pandiwa. Wala itong inflection dahil hindi nakatuon ang formang ito sa kung nakumpleto o kailan nakumpleto ang aksyon sa pandiwa. Mapapansin sa talahanayan ng mga pandiwa dito na isa lamang ang affix na ginagamit sa forma ng pandiwang ito at nasa forma rin ito ng ireales. Nangangahulugang ang aksyon na nilalarawan dito ay hindi kumpleto at siguro ay hindi na rin makukumpleto. Ngunit bilang nabanggit nga na hindi magiging tuon dito kung tapos na ba siya o kung kailan siya ginawa, hindi na ito magiging malaking bagay. Mayroong dalawang gamit ang infinitive na pandiwa, ang complement at ang purpose. Ang complement na infinitive ay nagbibigay ng karagdagang impormasyon para sa predicate ng pangungusap. Nagiging puno ito ng complement clause gaya na nakikita ninyo sa halimbawang pangungusap dito. Ang purpose naman ay nagpapahiwatig na ang infinitive na ginagamit ay layunin ng aksyon o kondisyong inilalarawan sa pangungusap. Ito ay nakikitang kasama ng purposive marker na para, gaya ng makikita ninyo sa halimbawang ito. Ngayon, ang isa pang katangian ng mga pandiwa na inaral namin ay ang modality. Maaalala na mayroong tatlong paraan ng pagtingin sa mga pandiwa sa mga Philippine type languages at ito ay ang tense, ang aspect at ang modality. Nilalarawan ng tense kung aling punto ng panahon na isagawa ang aksyon. Maaari itong maging pang nagdaan, pang kasalukuyan o pang hinaharap. Makikita naman sa aspect ang pagkakakumpleto ng nilalarawang aksyon sa pandiwa. Maaari itong maging perpektibo kung natapos na, perpektibong katatapos kung hindi pa tayo nalalayo sa punto sa panahon kung kailan ito natapos, o imperpektibo naman kung hindi pa ito tapos. Ang pinakakomplikado sa tatlong ito ay ang modality kung saan nakikita ang attitude ng tagapagsalita sa aksyong inilalarawan niya sa pandiwa. Ngayon, balikan natin ang talahanayan ng mga pandiwa kanina. Kung mapapansin niyo dito, hindi simple ang pagkakasulat sa mga affix na inilista namin bagkus nakahiwalay pa dito ang kanilang affix stem. Dito sa affix stem namin, sinasabing makita ang modality ginagamit sa mga pandiwa at makikita nyo ito mamaya sa mga susunod na slide. Mayroon kaming 5 uri ng mga modality na naobserbahan sa datos namin dito. Ito ay ang natural ability, durative, abilitative, happenstance, at ang intentional. Ang natural ability na nakikita sa gitlaping ay naglalarawan ng mga aksyong nakikita sa kalikasan o pasok sa pang-araw-araw na pangkilos ng mga aktor nito. Masasabing karaniwan ang kilos at mayroong likas na kakayahan ng aktor upang maisagawa ang aksyong inilalarawan, katulad ng aksyon ng pagsakay sa halimbawang pangungusap dito.
Ang durative naman na gumagamit ng affix stem na pag at mga panlaping mag o nag ay naglalarawan sa aksyong ginawa o nilayong gawin sa loob ng isang takdang oras o time frame. Nakikita ito sa halimbawang pangungusap kung saan maaaring maiisip na ang aksyon ng pag-alalay ay isang aksyon na naganap sa panahong isinasalaysay ng tagapagsalita. Maaari mong gamitin ang dalawang naunang nabanggit na klase ng modality at panlapi sa parehong konteksto sa iisang pangungusap. Nagkakaroon pa rin ito ng mga malalalo na pagkakaiba sa kahulugan gaya ng makikita sa halimbawa dito at maaari nyo rin ito mapagnalayan mamaya. Ang pangatlong uri ng modality naman ay ang abilitative sa affix stem na paka at mga panlaping maka at naka na nagbibigay din naman sa kakayahan ng aktor na gawin ang aksyong inilalarawan. Mayroong effort na kasama ang modality na ito na nagbibigay daan para makumpleto ang aksyon gaya sa halimbawang pangungusap na makikita ninyo sa slide. Ang susunod at ang huling dalawang modality na babanggitin ko ay masasabing magkasalungat dahil dito makikita ang pagkakaroon ng intensyon ng aktor sa pagkilos. Sa happenstance modality na nasa affix stem na ka, pumapasok ang mga aksyong hindi sinasadya o sadyang nakasapitan lamang ng aktor gaya sa halimbawang pangungusap. Ang panghuling modality naman ay ang intentional at dito napapaloob ang mga panlapi para sa pandiwang transitive, ang an, on at i. Na ilalarawan dito ang intensyon ng aktor na gawin ng aksyon at maaaring mas maipaliwanag ang pagkakaiba ng happenstance at intentional modality sa kaparehong kasunod sa Tagalog. Gaya ng paggamit natin, iba ang natabig sa tinabig. Sana makatulong yun. Dito nagtatapos ang bahagi sa mga katangiang pampandiwa. Para simulan ang talakayan sa mga morposintaktikong kataga, narito si Jenard at Kim. Magandang araw po sa lahat. Ang tatalakayin ko naman po ay tungkol sa mga katagang nag-uugnay ng mga sugnay o clause combining particles sa ini. Sa pagsusuri po ng aming nakalap na datos, mayroon po kaming nakitang 4 na uri ng mga ito. Ang adversative o pataliwas, reason o kadahilanan, conditional at temporal. Simulan po natin sa una, ang katagang adversative o nagpapahayag ng pagtaliwas. Mula po sa aming datos, ay may nakita kaming 2 uri ng adversative o pataliwas na kataga at ito ay ang pero at aber. Sa halimbawa po ng pangungusap na mayroong pero, makikita na sa kabila ng aksyon na ipinahahayag sa unang sugnay ay taliwas o salungat ang pangyayaring ipinapahayag sa ikalawang sugnay. Sa halimbawa naman po ng pangungusap na mayroong aber, ay makikita sa unang sugnay na patuloy ang paggawa ng aksyon sa kabila ng ipinapahayag sa ikalawang sugnay. Tulad ng sa naunang halimbawa, magkataliwas din ang mga sugnay na pinagdurugtong ng katagang aber. Dumako naman po tayo sa ikalawang uri ng katagang nag-uugnay ng mga sugnay sa paraan ng sanhi, kadahilanan o reason. Ang halimbawa po nito ay ang katagang kay sa ini mula sa aming datos na nakalap. May kita po sa halimbawa ng pangungusap na may kay na ang pahayag sa unang sugnay ay pinaliliwanag sa ikalawang sugnay kung saan ipinapahayag ang kadahilanan. Ang pangatlong uri naman po ay ang kondisyonal na kataga. Ang halimbawa po nito ay kapag o pag. Sa halimbawa po ng pangungusap, may kita na kung masusunod ang kondisyon sa unang sugnay ay magreresulta ito sa ipinapahayag sa ikalawang sugnay. Ang pang-apat at huling uri naman po ng katagang nag-uugnay ng mga sugnay ay ang temporal. Ang mga ito po ay ginagamit sa pagpapahayag ng mga aksyon alinsunod sa panahon. May 2 uri po ng temporal na kataga na nag-uugnay ng sugnay ang aming nakita sa datos. Ang sequential o magkakasunod at co-occurrent o magkakasabay. Ang halimbawa po ng sequential na kataga ay kag, tapos, at nang. Makikita po sa pangungusap na may kag na ipinapahiwatig na may iba't ibang aksyon na isinagawa at tila may pagkakasunod-sunod ang mga ito base sa paraan ng pagkakasalaysay. May unang naganap at may sumunod.
Dito naman po sa ikalawang uri ng sequential na kataga na tapos ay mas malinaw ang pagpakasunod-sunod ng mga pangyayari. Malinaw na may nauna at sinundan ng isa pang aksyon o pangyayari. Ang ikatlong uri naman ng katagang sequential ay ang nang. Makikita sa halimbawa ng pangungusap na may nang na tuwirang sinundan ng ikalawang sugnay ang pangyayari sa unang sugnay. Matapos na maganap ang instantaneous action sa unang sugnay, ay nagtulak ito upang mangyari ang nasa ikalawang sugnay. Ang halimbawa naman po ng pangungusap na mayroong katagang habang ay makikitang magkasabay na nagaganap ang aksyon o pangyayari at parehong progresibo o patuloy na nagaganap ang mga forma ng mga pandiwa sa una at ikalawang sugnay. At iyon po ang mga uri ng mga katagang nag-uugnay ng mga sugnay sa ini na aming nasuri sa mga datos na nakalap namin. Maraming salamat po. Ang susunod na paksa sa ating mga tala tungkol sa San Agustin Romblomanon ay ang mga modal particles. So una, define muna natin, ano ba ang modal particles? So ito ay mga uninflected words that are used to add mood to a construction. At tinatawag din itong mga discourse particles. So bale, dinudugtong ang mga ito sa isang salita o construction para magbigay ng hints sa kung ano yung konteksto ng usapan sa pagitan ng tagapagsalita at tagapakinig. So halimbawa, sa Tagalog, so ito yung mga po na pa at naman. So kapag kunwari sinabi mo yung word na hindi, so parang neutral lang yun, hindi, di ba? So kapag sinabi mo naman na hindi naman or hindi nga, ayan, may ibang pahiwatig iyon. So disclaimer lang na listahan lang ito ng mga nakita naming particles na ayon sa data. So kung may nakita kayong kulang, whether may kulang pang particles or may kulang na sa explanation, ayan, in-encourage naman namin kayo to write your own research to further expand the topic. Ayan, so simulan natin dito. So inuna ko lang yung mga pinaka-familiar sa aming mga hamak na Tagalog. So una ay ang restrictive na lang. So it assigns a limit and indicates restriction. So for example dito, so nagmotor lang. Nagmotor lang ang ako ni nga. So may ipahiwatig ito na motor ang limit sa kung anong kaya niyang gamitin. So motor lang kumpara sa magkokotse or maglimousine kunwari. Motor lang. So, may limit. Sunod naman dito, additive na pa. So, it adds to the information given sa isang previous na sentence. So, for example dito, mga 1 oras pa ang biyahe. Ayan, mukhang Tagalog itong example na ito, pero pinutol lang siya galing sa isa pang mas mahabang sentence. Yan. So, Romblomanon talaga iyan. So, kung makikita natin, nakalagay ang pa sa tabi ng 1 oras pa. So, may pahiwatig ito na may nauna ng ilang oras na lumipas. So, for example, naka-4 na oras na. So, ibig sabihin nun, plus 1 hour pa. Yan. So, nagdadagdag. Okay, sunod. Contrastive naman. So, contrastive. So, indicates contrast between a state or event with another one. Yan. So, nakalagay dito, sige naman ang amo ning kamang-kamang. So, we then continued crawling. So, in this case, parang it indicates a change from the previous situation. So, for example dito, inuna yung context na bumababa sila. And then, in contrast, parang they change to na gumagapang na sila. Parang ganun. So, it indicates yung pinagkaiba between two states. Okay, sunod. Emphasizing gid. So, it emphasizes a certain idea or event. So, in this case, amat-amat na gid. So, carefully made or leave.
So in this case, ina-emphasize mo na yung pag-alis ninyo ay dahan-dahan or amat-amat sa Romblomanon. Okay, sunod naman, reportative kuno. So ito naman ay ang siguro katumbas ng daw sa Tagalog. So parang it reports something that a speaker heard from another person. So nakalagay dito, hold up kuno ini. So ibig sabihin, kinukwento niya na may nagsabi sa kanya na hold up daw ito. So that's reportative. Okay, sunod naman sa ating mga modal particles itong gali. So sa Romblomanon, ang gali ay nagpapakita ng bagong impormasyon pati sa tagapagsalita. So parang may minamark ito na revelation o kaya nakakagulat na pangyayari para doon sa speaker or tagapagsalita. So dito sa example, pwede gali ato matabo. So nakalagay yung gali kasunod ng pwede, no? So sa Tagalog, ang translation nito is parang magiging pwede pala ito mangyayari. So di ba sa Tagalog ang pala ay nagmamark ng surprise. So parang ganun din ang gali sa Romblomanon. So itong dalawa yung nakita naming meaning behind this particle, no? So number 1, it means also. Yeah, so parang din sa Tagalog. Yeah, kadamo dagali ang nagapangitan ning ato nga oras. Yeah, also a lot of people looking for it. Yeah, so in a way additive din siya, pero in this case well, medyo iba siya. So din. Okay, and then the second meaning would be finally. So, nakalagay dito, I told him to finish it, and so he did. So, naubos dan niya. So, sa wakas, naubos dan niya. Ito naman, confirming. So, ngani and gani. So, this is another, kumbaga, loophole? Or, basta pwede nyo rin itong dagdagan kasi hindi namin masyadong na-analyze ko ano yung pinagkaiba ng ngani at gani. So, it confirms a certain idea or event. So, na-trauma na nga ni ako. So, sa English, parang ang meaning niya is, I was already traumatized. So, kino-confirm mo na iyon nga ang nangyari. At ganun din ang sa gani. So, ngayon, dito sa ngani at gani, napansin din namin na hindi lang siya ginagamit as a modal particle, but also ginagamit din siya as a conjunction na imbes na dinudugtong siya sa dulo ng isang salita o pangungusap ay nilalagay siya sa simula ng pangungusap. So nakalagay gani swerte mo kuno. So that's why you're lucky. So yun, another spot na pwede nyong sulatan ng research. So ayun, yun ang mga discourse particles na nakita namin sa ating data or Romblomanon. At bilang panghuli ay uulitin ko na lang din kung ano yung sinabi ni Kimberly kanina na ang anumang mga obserbasyon na naitala namin dito ay preliminary at limitado pa lamang. Kaya kung anumang uri ng pagtatama at pagpapalawig ay bukas pa ang research na ito para doon, lalo na kung ang input ay manggagaling sa mga taal na tagapagsalita o native speakers ng Romblomanon o ng INE. Ngayon, kung meron man kayong tanong tungkol sa anumang parte ng presentasyon namin ngayong araw, ay sana masagot namin yan mamaya sa programang ito. Ngunit kung hindi, nandito ang aking email address at Twitter handle para ma-email o ma-DM nyo sa akin ng anumang paglilinaw na kailangan ninyo. At panghuli, gusto namin ipaabot ang aming pasasalamat. Kami, ako, si Jenard, si Kim, at si Dana na hindi nakasali sa recording ngayong araw sa mga tumanggap sa amin sa San Agustin nung pumunta kami doon noong 2019. Sa mga tao sa likod ng webinar na ito, sa kanilang paanyaya, at higit sa lahat sa inyong mga nakikinig sa paglalaan ng inyong oras at atensyon sa presentasyon namin ito. Naway manatili tayong lahat sa mabuting kalagayan, naway patuloy tayong mag-iingat sa panahong ito, at sana makapagrehisto kayo sa susunod na halalan, at higit sa lahat, sana'y patuloy tayong gabayan ng Panginoon. Maraming salamat.
Okay, maraming salamat po sa ating mga tuling speakers. Thank you po sa inyong dedicated study sa ating mga Romblon languages. We will now acknowledge questions from the audience for the last 3 talks. Again, you may use your raise hand button kung nasa Zoom room po tayo or chat box. Or you can post your questions in the comment section of our Facebook Live. So, another 30 minutes po tayo for this open forum. So, yung mga speakers po na present ngayon, nandito po si Mr. Sander Ayala. Nandito rin po si Ms. Kim. Unfortunately po, yung ibang speakers natin ay hindi po nakakadalo. So, may tanong lang po. Unang-una pong katanungan is siguro, nasagot din ito ni Sir Ayala, no? Ang tanong po ay, masasabi po bang may pagka-polychronic ang wikang Romblomanon dahil sa realis at irrealis tense? Isa po ba ito sa kadahilan kung bakit minsan naghahalo-halo ang kapanahunan sa isang pangunsap? Polychronic. Ang pagkakaintindi ho ba natin ng polychronic dito ay ang pagkakaroon ng iba't ibang mga panahon sa kasi po with the knowledge po din po kasi sa verbs ng hindi lang po ng Romblomanon kundi pati rin po ng mga Philippine type languages, masasabi po kasi natin na hindi po ganoon kalaki yung focus ng mga pandiwa natin sa time o kung kailan po na isasagawa yung mga actions na nilalarawan natin, bagkus mas malaki po yung natin, yung tuon natin sa aspect kaysa sa tense at saka sa tense or kung kailan natin siya ginagawa. Mas naano po natin kung nakumpleto na ho o hindi yung action na sinasabi natin at saka mas nakikita po kasi yung time with other markers in the sentence, I believe. So ayun po yung ko doon. Ayun po yung take ko doon. Kimberly, may madadagdag ka ba? Wala na. Ayun. Medyo malayo, but yes, I don't think malaki po yung focus natin sa tense when it comes to Philippine type verbs. Kaya kaya hindi rin po namin masasagot ng malinaw yung tanong about polychronicity. Pasensya na po. Okay po. Maraming salamat po, Sir Sander and Ms. Kim. Kung may mga katanungan po, pakilagay na lang po sa ating chat box or sa comment po sa ating Facebook Live. And para po doon sa mga katanungan sa ibang speakers na unfortunately wala po sa ngayon, pwede rin po natin sila i-email para sa ating mga katanungan. Okay po. So, wala. Okay, may comment po si Sir James Flores. Hopefully po may pananaliksik na sa Onhan sa mga susunod. Siguro, yung mga susunod na yung generasyon ng mga linguistics major sa UP naman. Baka po sila ang sana nga po. Researchers sa ating Onhan language. Okay. So, request ko lang po kay Ms. Riza Pero na pinagay yung email ng mga speakers po na hindi nakadala sa ating open forum sa ngayon. Ayun. Para po kay Doc Avrushin, kay Ms. Maria and Ms. Ravie, at po yung mga email sila nakikita na po natin sa ating chat box. Okay, so mag-aantay po tayo ng iba pang katanungan. So, wala na. So, going once po, sa mga gusto po magtanong sa ating mga speakers na nandito ngayon. Okay, going twice. And for the third and last time, mukhang ito, okay. Meron pong galing po kay John Ronald. Ano pa po ang inaasahan natin sa mga susunod na pag-aaral sa mga wika ng Romblon?
Ano, Kimberly, sino sa atin sasagot? Go, go, go! Teka lang, naririnig po ba ako? Oo, naririnig ka namin. And, naasahan sa research. Malawak ang possibilities na pwede mong gawin when researching a language. Kahit sa Tagalog pa lamang, kahit ito yung sinasabi na pinaka-prominenteng wika sa bansa, marami pang mga paksa na hindi pa na-explore doon. So sa Romblon, ganun din. Maraming iba't ibang paksa na pwede niyong simulan. Pero if you want to start with like the skeletal parts, so for now, mag-focus kayo sa pangongolekta ng data, corpus, or yun, yung mga ganun. Si Sander ba? Sumasang-ayon ako sa sinabi ni Kim and ayun nga na marami pang mga pwedeng mapagsaliksikan na topics, hindi lang sa Romblon kundi pati sa ASCI at saka sa Onhan din, na hindi lamang sa mga detalye ng language structure kundi nandiyan din yung mga paksa sa application ng language, discourse, ganun. Kaya ang rin po dito ay maganda po na mapag-aralan po ang mapag-aralan po yung wika, lalo na po kung manggagaling po yung analysis sa mismong mga native speakers nito. Yun po yung puntong na hindi namin ma-stress enough as linguists na yung pinaka valuable po na viewpoint sa pag-aaral ng wika ay kung sino po yung nagsasalita po nito mismo. Kaya yun rin po yung gusto namin hikayatin, lalo na po sa mga nagbabalak na mag-research from our audience at sa mga nanonood ngayon. Sana po ma-explore nyo pa po ito, lalo na hindi na naman po kami native speaker dito. Kaya ayun po, please consider deepening this effort. Okay, maraming salamat po, Sir Sander and Ma'am Kim. Meron pa po tayong tanong galing kay Bishop Ronald. Magandang hapon. Sabi kanina, almost 75,000 na lang ang nagsasalita ng ASCI. Kasing kahulugan ba ito na pwede itong mawala sa susunod na panahon? Para to kay Mari, pero siguro we're going to take the liberty of answering this. Pasensya na at hello. Wala kasi siya. Oo, hello kay Mari kung sakaling mapapanood mo to. We're gonna take this. Okay, hindi naman po sinasabi namin na na nawawala na sila, pero ayun nga po na this is more of an open-ended question kasi magiging depende rin po to sa mismong komunidad ng mga nagsasalita ng wika nito. Kung ma-preserve pa nila ito, then that number will remain stable kung hindi man po dadami. Kaya po depende po yun sa komunidad mismo. Okay, salamat po. Meron pa po tayong isa galing ulit kay Sir John Ronald Arbes. Sir, ma'am, ano po ang mga naging challenges po na kinaharap ninyo during the conduct of the studies po? Oh. Inaalala ko pa, medyo matagal-tagal na rin to eh. Yung Kimberly, siguro, off the bat. ang una ko pong naisip yung paghahanap ko ng mga participants na willing na mag-record ng data para po sa research namin. Especially po kasi sa research may kailangan na standard din para maging participante kayo sa research. Yung una, kailangan walang code switching or dapat nakatatanda. Basta parang medyo middle age at least para alam niya na fluent siya in that language na halos walang halo from other languages. Baga. Ano pa ba? Yun. Parang at some point, parang kung sino na lang yung nahanap namin na willing mag-record, kahit hindi pasok doon sa standard na kailangan namin, nag-record pa rin kami ng data para lang masabi na meron kami. So yun, that's one challenge din. And also, hindi yata ito sa
hindi ito sa case namin pero sa mga ibang grupo from our class, may mga nakita silang dito, locals na parang kinahihiya nila na i-share yung language nila. Parang may ibang tao na nahihiya na aminin na sila ay ASCII, etc. So may mga ganong problema din na makikita nyo talaga first hand kapag pumunta kayo sa research area ninyo. Okay. Thank you po. And from Miss Risa po, patunay po ba ito na hindi na rin po nasasalin sa mga kabataan ang mga wikang Romblomano? Si Sander pa. Wait lang. Iniisip ko pa yung sagot. Ano masasabi niyo? From personal experience doon sa study namin, parang napansin din po kasi namin na karamihan ng mga data na finilter down namin at nilagay namin doon sa paper ay galing sa mga mas middle-aged na members ng participants. Parang at some point, nag-include kami ng isang sentence from a younger speaker. And for some reason, napansin nila Sir Ricky na may code switching na nangyari doon sa examples na nakuha namin. So yun, that's one problem na nakita namin. Pero ano mismo? Yung hindi na nasasalin. Kung hindi na daw natatransfer sa younger generations yung Romblomanon languages. Well, I mean, may there kita still nyo pa rin is. naman, yeah, there still is, pero nahahaluan na ng ibang influences. So, medyo komplikado yung usapin yung language transfer kasi masasabi naman natin na mayroong transfer na nagaganap pero kung yung grasp ng mga younger generations on the language dahil yun nga partly at fault rin yung education system kasi hindi rin nagiging solid yung acquire nung younger generations sa language kasi nga gaya nga nung tinalakay ni Sir Ricky sa kanina sa nagkakaroon ng pagkahalo-halo lalo na sa mga komunidad na hindi rin L1 yung Tagalog gaya sa kaso na to. So ayun. Thank you so much Sir Sander and Ma'am Kim. Okay, mukhang wala na po tayong mga iba pang katanungan. So, part of our webinar. Thank you, sir. Thank you, ma'am, for addressing the questions of our audience. And before we continue, may we request again the participants and the speakers as well to open the camera for another photo op. Okay. Okay po, wait lang po on mic you po. Kayo po ang yes po. Okay po. So, kung gusto niyo po yung buksan yung inyong camera, sige po. Okay po. 1, 2, 3, kasi. On mic you po. 1, 2, 3, smile. Okay, so po. 1, 2, 3. Okay. Okay, next po, next stage. 1, 2, 3. Wait lang po. Isa pa po. 1, 2, 3. Okay po, check ko po kung na-save. Okay po, na-save. Thank you po. All right, thank you, Ms. Kesha. And thank you, everyone. We have also posted in our Facebook page that today is also the announcement of winners of our essay writing contest. So, but before that, let us listen to another beautiful intermission number.
performed by the Pavilion couple. So they will sing the ASCCA song Sa Ako Pananam Ko with the original lyrics written by Nathaniel Musico. Usang bungang gabi ang napananam ko, ako'y masalagat pamanto. Sunog na at kagka, usang buyang puno, pagulor ay rosas kabubangyo. Sa idagabangyo, ako kikaruan, ako sida sinapupo sa aklukan. Katoy yagi-yagin, sa langit lumikan, ihuyog sa ako at ubangan. Gutong pananam ko, ako'y nakabati sa maiting na akong katulungan. Bumangon itragli, tapang ikaton, pananam ko niyaki pananipon. Lumipas na gabi, ako'y nagpamasyal sa maya ng bandating harian. Mahanap kabuyan, ako namuyatan, magandang rayaga sa inuran. Sa ikagaganda, ako kinsuran, sibok at ako so'y sinahan. Katuyag ibato, nagtutuparan, pangaliw sa kalutan. Gutong pananam ko, na akong sari-sari, ako'y napangyan na ulan. Iyakit katuntanan, wayan kapuslanan, bungayangit ako kapilayan. Iyakit katuntanan, wayan kapuslanan, bungayangit ako kapilayan. Alright, thank you again, Mr. and Mrs. Pavilion. May I now call on Mr. Denver Patnoman, the project lead for our essay writing contest, to formally announce our winners. Greetings everyone. I am Denver Patnangan, the project lead for the essay writing contest this August. And at this juncture, I will be announcing the top 3 winners for our competition. For the third spot, we have the essay entitled Kayangkag or Nostalgia in English by Miss Danica Faith Fanoga. Congratulations, you will earn 1,000 pesos with a certificate of recognition. And for the second spot, we have Miss Nerissa Rosa with her essay entitled Pamusiag sa Kalisuran, Pagrumrom sa Pagkatawo it Klarong Romblomanon, or in English, Lights from Perplexity, Recollecting on the Personality of True Blue Romblomanon. Congratulations, you will have 2,000 pesos with a certificate of recognition. And of course, for our top 1, we have Miss Abigail Recto with her essay entitled Nakapamasyar ka na ba sa Romblon? Or in English, Have you visited Romblon? Congratulations, for you will have 3,000 pesos with a certificate of recognition. Once again, on behalf of ASCCA, I would like to thank everyone who have participated in our competition.
Those non-winning participants will still receive a certificate of participation. In the name of Romblomanon languages, buduboy na salamat sa inyong tanan. Right, so here are the winners of our essay writing contest. So we have Miss Abigail Recto, Miss Nerissa Rosa, and Miss Danica Panyoga. Okay, so thank you, Denver, and congratulations once again to the winners of our essay writing contest. Now, to formally close this event, may I call on Miss Riza Pitalvero, the project lead for our cultural mapping webinar. Mayabang kong masasabing paunti-unti nakikilala na ang mga wikang Romblomanon. Marami na mga proyektong ukol sa pag-aaral at pagpreserba ng mga wikang Romblomanon. Marami nang namumulat sa halaga ng ating sariling wika. Marami na mga sumisibol na mga mahuhusay na manunulat at mananaliksik na handang maglaan ng kanilang oras para isalaysay ang kulturang Romblomanon. Natalakay sa ating webinar ang mga paunti-unting hakbang sa pagpapaunlad at preserbasyon ng mga wikang Romblomanon at maging ang mga paunti-unting pag-ingpaw upang mahirang ang mga wikang Romblomanon na medium ng pagtuturo. Pasasaan pat darating din ang panahon na magiging opisyal na medium of instruction ang ASCII, INI at Onhan. Mataas na pagkilala at lubos ang aking pasasalamat sa mga tao na nasa likod ng ating webinar. Sa ating mga butihing tagapanayam na naglaan ng kanilang oras para makapagbahagi ng kaalaman at makasama tayo. Sa opisina ng Sangguniang Kabataan ng Look, sa pangunguna ni Miss Angelic Condes, sa pamunuan ng ASCCA, sa pangunguna ng Pangulo naming si Miss Chelsea Falquerabaw, katuwang tagapayo at tagapagtatag ng ASCCA na si Sir Ismail Fabicon, kasama ang ASCCA Social Media Team, sa pangunguna ni Miss Jeja Talavera, at sa lahat ng mga dumalo sa aming imbitasyon sa kauna-unahang webinar ng ASCCA. Malayo-layo pa ang babaktasin ng mga wikang Romblomanon, ngunit sa ating pagtutulungan ay sigurado akong sa lalong madaling panahon, ang mga wikang Romblomanon ay maipoposisyon sa maayos na kalagayan at kikilalaning wikang panturo at wika ng mga intelektual na pakikipagtalastasan. Kaya kukunin ko na rin ang pagkakataong ito para anyayahan at hingi ng inyong suporta para sa mga paparating pang mga proyekto ng ASCCA. Mulit-muli po akong magpapasalamat sa inyong lahat. Hanggang sa mas marami pa pong proyekto, padayon sa ating lahat. Right, thank you po, Ms. Riza. Thank you ulit po sa ating official partner, the SK of Law of Romblon. Okay, kung wala pong SK, hindi rin po magiging successful ang event na ito. So maraming salamat po sa ating lahat sa pagdalo ng ating kauna-unahang webinar. So this is the first webinar of ASCCA and thank you po for your participation. Maligayang buwan ng mga wika po sa ating lahat and padayon po. Thank you po sa lahat ng umaten. Maraming salamat po at sa mga speakers namin. Thank you.